Lalong sexy, Miguel of shoutout. Lemon Trace, Miguel of shoutout. Wait lang guys ha. Team to yung solo sexy. Happy New Year din sa inyo. May babae ako nakitang kay ganda. Yung mga mata niya ay bibihagin ka. Pag tumingin ka sa kanya ay matik na. Parang pinanaka ni Cupido, sapul na sapul ka. Cause I lose myself around you, girl. You got some kind of way. There's just something about you, girl, that makes me wanna stay. Kung ako na nga ang papipiliin, panalo ka na matik, pwede mo pa kong alipin. Ikaw lamang ang laging nasa panaginip ko. King, Miguel of shoutout. Araw-araw kitang aalagaan, laging sasabihin sa'yo na ikaw lamang. Don't stay away for too long, don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out of bed. Can I be honest? Gising sa umaga din, walang galaw. Ikaw yung tanging nasa isip. Naiyak kita sa paraan na ako lang ang nagkakaalam. Madam El, Miguel of shoutout. Dagdag pa dyan ang ngiti niya, pag dinignan ka pa niya, sure na finish siya. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. Yes. It gives me chills, it makes me, it gives me joy. And I can see her breathing down. Heaven does exist, it almost probably look like her. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me birth. And I can see her breathing down this universe. And if heaven does exist, it almost probably look like her. Kaya salamat sa pag-ibig mo. Pag-ibig mo lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko na namin. Malapit na putukan na ano. Boss. Isay, Miguel of shoutout. Happy New Year. Baby ko kahit wala ka na sa piling ko. Malapit na ang putukan. Ipagdarasal bari kita. Ipagdarasal bari kita. Hey there, baby. Di lang ako Grabe haba. nagkatulad mo. You got me crazy. Kahit sinong lalaki mo babalik sa'yo. Oh, panahon hanggang ka ba? Laging pumupunta. Tila sa may sorpresa ka laging dala. Mag-beat nga tayo. Tingnan natin naman kung gumagana itong buhit-buhit na to.
Binawasan nga pare. Ano yan kanina eh? 7.8. 7.8. Binaba niya sa 8.8. Oh, 8.7 naman kanina. 8.7. Bira talaga. 7.8 na yan kanina pare. Kala ko nga, tuloy-tuloy na eh. Pinira naman eh. Ari na si Jobs, may corona na. Kaya nga eh. Yan eh, magalap siya ito. Guys, masabihin nyo kung may ano, magana. Narinig ba ako niya pa rin? Ayos ba nga, okay ba? Malinaw ba? Kala ko ba maligo ka na bebe? Sabi niyo. Ate, oh, big love shot out. Hindi ko makagana ng bihis. Parang pinindi ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Rosas ka ba? Kasi sa spaceship isasakay kita. Ang ganda ng aking umaga. Kasi may espesyal na nakilala. Nagbigay ng kulay at hiwaga. Walang bihit, hindi ko magana ng bihit ah. Evan, may love shot out. May jacket yung Evan.
Eh, naku. Kasi sa spaceship isasakay kita. Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng minamahal ko. Kisabi na lang na wag na okay lang ko. Parang tangang kausap ang tala at buwan. Naghihintay na meron sa gitna ng kawalan. Akala ko'y habang buhay tayo. Akala ko'y hanggang dulo. Kaya't humili ako kay Bathala. Sana ay hindi na siya luluhaban. Kapag naalala ko ang mga araw na Abit, Migalap shout out. Abit. Ayaw nga pumasok ng ano. Hindi ko ay gumana ng B8 pa. Wala man marinig niya. B8 na to. Asaway. Na-stress na ako dito sa B8 na to. Stress na nga tayo sa lagas, may stress pa dito sa B8. Saway. James Lopez, Migalap shout out. Haha, HB na siya, boss dito. James Lopez, ha, may jacket ka na, James Lopez. Oy, ko. Ay tagal ko rin binuo. Kay tagal ko rin hindi sumuko. Bakit ganito? Ikaw lang gusto. Ngiti mo sapat. Masaya na ako. Bakit ganito? Ikaw lang gusto. Dalhin kita sa paraiso. Oras na akong nag-aantay sa'yo. Pangako sa labas ng bahay niyo. Na-stress ako pa rin sa B8 na to eh. Ay magkasama eh. Chain 22, Migalap shout out. Ayun, magpalitan na kayo guys. Mga hindi pa nagkakapalit-palitan dyan. Gusto ko lang naman talaga sa'yo ay mahalin ka, baby. 691 na PB Jeb, sabi ni
Ajelson 691 sabi ni Bibi Jobs. James Lopez, tamsak dan sabi ni Apinsi. J. Castro, mega love shoutout. Kay Roga, mega love shoutout. James Lopez dan salamat sabi ni Lena Perez. Madam El, 20 kayo sabi ni Apin. Madam El, 20 kayo ni Apin. Pare siya Apin. Meron niya na 20. Isaya. Okay, sabi ni Madam L. Dan Apin, same, tamsak bagong dikit. With bakas, sabi ni Solo 60. Sampo kay J. Castro. Para si J. Castro may sampo. Wala na naman akong thumbnail doon. Pangit na naman ang thumbnail ko. Ikit mata. Sumusika. Apin on the way ang 20, 304 ka. Oh, the only one for me. Talaga. Wala. Logi tayo. Logi tayo pare dyan. Maganyan na. May kabrido kayo dalawa ni J. Castro. Sampo kayo. Ilan linagas sa akin pare ngayon na hapon? 100 plus na. Mel, may galap siya daw. Mel, bakit wala na namang videos? Wala pang subscriber yung binababa ay tinatamsak mo dyan. Ay, ano naman. Lagyan mo muna ng videos yan at subscriber. Di ko gadyakitan yan.
Maglagay kayo ng subscriber at saka video sa mga nyo guys, alagad nyo. Mamaya ipagdidikit mo yan dyan. Kawawa na madikitan yan. Akin pare 120 na. Dinagas na akin kanina, 120. Lahat na nakuha ko, puro hindi ligit. Laglag lahat. Lagyan nyo muna ng mga videos yung mga alagad nyo guys. Kung kita nyo ba, hindi ko nakita wag walang alagad. At walang video sa subscriber, hindi ko lalagyan ng jacket dyan. Kawawa naman yung madidikitan naman yan. Wala, kadi lang ka ano, puro laglag. Boy Gamer, may kalab shout out. May jacket ka na Boy Gamer. Lagyan nyo na mga videos yung mga lagad nyo guys, sa subscriber. Kawawa yung mga kapalitan nyo. Akala nila naka-jackpot na sila, yung pala mamaya wala na. Welcome Boy Gamer, welcome. Lagyan nyo ng mga videos para ano, labid nyo subscriber. Hindi naman yung sabihin kaya host, pwede ba nga palagyan mo ng subscriber to? Okay lang yan kaya host, lagyan natin ng subscriber yan. Okay boy, ako magsukla niyan boy. Bisayang Kiat ng Hong Kong. Ayan, dito ako sa bahay mo ha. Tamsak na pa yung premiere mo. Tamsak dikit. Hindi na ako magbakas ha. Ayan, dito Bisaya oh. Ako na magsukla dyan sa nakapin. Kaya nga, tapos siyempre didikitan mo yan. Magsusukli ka sa kanya. Yung susukli mo, ligit. Kawawa naman yung kapalitan mo, ikadikitan mo na, walang kalamalan. Ila bahay, dan pasukli, sabi ni Lena. Sige Lena, ako na magsukli na. 691 ka ano, Lea? 691. Gawin mo ng 692 ah. Ayan, Lina ha, 692 ka na. Masukla na kita sa nakapin. Guys, balik kita sa nakapin na para masukla mo kayo. Sige, jaketan ko na yan ha. Pero lagyan mo ng subscriber yan. Para ano. Ayan, baba ka ng bahay mo. Lagyan ko ng subscriber yan.
Solo 60, na po, salamat sabi ni Boy. Parang hindi ang ganyang katoy. Mel M, baba mo yung bahay mo yan at bigyan ko ng subscriber yan. Kahit mga 5. Para ipagdikit mo na dyan. May nagkan sa akin ng 20 kanina pare. Yung dala niya nandiyan. Wala at video. Sab, nakita ko hindi. Pinuntahan siyang lang pagod. Malagas ng dikit niya. Oo nga, sayang lang. Alam mo kanina nakadami na sana ako eh. Yung wala puro laglag din. $200 sana nakuha ko kanina eh. Laglag yung 140. Thumbs ako sa Mayumi. Mega love shoutout sa Mayumi. Mayumi, may jacket ka Mayumi. Mel, baba mo yung link mo niyan para dagdagan ko yung subscriber mo niyan. Bisayang Kaya plus 1 sabi ni Baby James. Elkasyan, mega love shoutout. Host, Inday, bakit nag-barangay Tanod ka na ngayon? Si Inday Kumbate. Barangay Tanod na duty yata eh. Lipat kami. Salamat ko niya nga. Salamat ko niya, salamat. Kabayan, 5 na ba ang kabit mo ngayon? 5, 6 na. Hinday. May nakilala naman siya kagabi. Heart Music, mega love shoutout. Anim ng kabit niyan. May nakilala naman niya kagabi. Welcome welcome guys. May mga jacket na kayo guys. Kunyang dalin mo na din kaldero mo dito. Bakit pare apunin ko na ba yan? 6 na daw. Mega love shoutout ko niya live in Hong Kong. Musta na po sabi ni Solo na Sexy. Ako tindi ko kabayan. Tindi kabayan. Heart Music Pinsi. Pare gano'n nga yan pare. Madam Sue, may kalap shoutout. Tamsak dikit. Salamat. May nagdikit. May jacket na yan. Madam Sue. Nasalanta ni Bagyong Odit. Si kunyang kuya lumipat dito. Tropa ni Busing, may kalap shoutout sa'yo. Kawawa naman. Nasira ka ni Uding, ang bahay mo kunyang sa probinsya ba? Taga ano ka ba kunyang? Oriental, Mindoro? Mindoro. Ano ba yan? Idol, pinalipat kami ni kunyang dito. Katropa. Ganyan yan si kunyang pagkatapos niyan nilipat sa akin tao. Idol, pinalipat. Ting mga mata. Mindanao, mega love shoutout. Dami pala sila nagbabagyuhan pare. At nagsilapitan dito. Pare, ano na yun eh. Pag nag-end na yan si kunyang linilipat niya dito tao. Good afternoon din sa'yo, Milani.
Milani, baba agad ng ano, gusto ko matanggal yung stress ko sa lagas. Manood ulit ako sa ano mo, sa baile mo. Lena Perez on the way, sabi ni Mel. Milani, Milani ang ano mo. Yung bago mong upload, Milani. Solid supporters mo ba ako? Lagas din ako, hus. Lagas ko Milani 120 ngayon, hapon. Bago ba to? O ba't may kasama ka na dito nga Dracula? Bakit may kasama ka na dito ng Dracula? Parang walang buto Milani, no? Ako 50. Dami rin pala pa. Pero ang laki na ng bahay mo, pabitin ha. Lain mo yan. Madam Su, dan full pack sa'yo, sabi ni Madam. Dikita nyo naman ang nakapin guys, yung. Ako magsuklay sa nakapin guys. Dikita nyo yung nakapin. Available, 10:15 guys yung Milani. Patamsak ng premiere, sabi ni Jopax Wawawin. Dikita nyo muna nakapin guys ha, para mapalitan natin nakapin. Mas than full pack sa nakapin. Thank you Madam Ila. Mamaya pa balikan kita mamaya. Pag ano yan dito. Guys, si Bibo Job sa may 20. Lina, dan na si Jamel R. Milani kayong dalawa ni Heart Music. Hindi pa tapos. Tamsang na lang po sa nakapin, no? Sa dating dikit. Salamat Milani. Jepax will pack sa amin ni Bibi Jobs. Bibi Job, Jobs yung mga yan, galing kayo kunyang, baka hindi mo kadikit yan kasi wala ka man doon kanina. Heart Music pasilip daw, sabi ni ano, Milani. Pang 468 ako sa nakapin. Salamat Music ko, baka yung dami music. Support ko lang sa friend. Support ko lang sa friend. Heart, baba ka ng bahay mo, Heart Music. Gusto ko lang kita. Palablab sabi ni Heaven. Ang mga nakarating sa ating dalawa. Milani, 580 ka, sabi ni Heart. Heart, baba ka na bahay mo para makita ni ano, Milani. Baba ka na ba? Heart, baba ka ng bahay mo. Hindi ka pa nakita yung bahay mo ni Milani. Si Rain na napaldo, Rain, Pigkuloan, Pigkaolan official. Ay, kaibigan mo to? Plus 1 ako dito ha, kaibigan mo. Ayan, 5778 ha. Baby 743 ako sa super boosting full pack, sabi ni tayo ay masaya.
Heart music, doon sa kaibigan mo, sabi ni Madam Mel. Ana Ponsi TV. Dan. Si Ana Ponsi. Sumasabay. Ay, si Heaven. Ay, 96 na lang ako. Kita mo yan, oh? 96 na lang ako. Tinanggalan na naman. Maraming lagas pare. Tignan mo pare, bakit ko pare. 96 na lang pare. Gago talaga siguro. Naku. Lagas na lahat pare. Puro ligit na nakuha ko kaganina eh. Puro ligit talaga. Wala na talaga. Ano yung mangisda talaga nito. Nescafe Original. May tapang nagdagdag na kape para sa tapang ng tisusuko. Kaya salamat sa pag-ibig mo. Ibig mo lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Na namimiss kita. Sa akin ikaw pa rin ang baby ko. Baby ko kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko pangakong ipagdarasal pa rin kita. Ipagdarasal pa rin kita. Yan siguro kaya nga siguro pare eh. Kaya ganun eh. Laglag lahat. Ay, naku. Jen, yung Jen dito. Igalap shout out. Kabayan, pag-grad mo nga ako. Logic, ilan bang kulam na logic? Dito bakit malang mga harang tong ano mo, mga ilis mo? Di mo binubuksan yung mga dollar, yung mga ano nito, dalasan nito? Walang mga harang.
Walang mga harang. Mga 200 chick boy, sabi ni Opo, kadami pa pala eh. Gen 22 vlog. Dan pasukli, sabi ni Lena Perez. Ang laki pa pala ang kailangan mo eh. Kala ko 20 na lang eh. Sa mga gilapit niyang paring 200 no. 10 nga eh, hindi nga tayo makakuha ng 10. Lagas agad eh. Pogi ng Negros, may kalap siya dati. Mami Lani, dan 15 sa'yo. 780 to 795 ka na, sabi ni Heart Music. Kung kaya, Bandari. Pangkal ba yan? Bandari. Dan Tusok, ayan, may jacket ka na. Happy New Year, Christmas. Happy Merry Christmas. Langga, kalod tira pa ng taong na purple. Maraming salamat po. Talang ano man na ano, Bangkal ba yan? Sige, dapat tamasakan natin mamaya yan dikatan ko muna itong aking member. Inggit lang yan, no? Sorry. Milani kayo na Jupax banatan nyo ng banatan para daming malaga si Lolo. Kabayan Jojo, dan si Madam So. Milani pasilip bahay mo, sabi ni Madam L. Kanina pa ako dito, wala pa akong napili na chicks dito. Milani, baba mga Milani dyan. Yung mga video mo na magandang video. Para marami kang views. Bahala, walang tahong. Kulang naman ng 200. Buti siya, 200 yung kulang sa'yo eh. Akin na 40 na lang sana yan eh. Sana. Ano sa kanina pare? 7.8 na ako kanina. Tayo host, 15. Patingin ng bahay mo, Heart. Baka dikit na tayo eh. Baba ka nga na, Heart, ng bahay mo. Baka dikit na tayo. I wanna love me. Sige, 15 tayo, 15. Hindi pa tayo dikit. Sige, Heart, baba kang bahay mo, Heart. Ipin kita para madikit na kita ng ano. Lifestyle to Megalab shoutout. Heart, dikitan, tamsakan mo diretso ako ha. Tamsak dikit ha. Sige Heart, tamsak dikit ha. Kalimbang tayo, tamsak dikit kalimbang. Hindi mo na ako magsama. Kasi gamitin ko muna kita. Hindi mo na ako mag-music.
Dito yung alagad ko eh. Sige, magdikitan kayo dyan sa magdikitan kayo. At nagdidikit din ako dito. Ila Candelario, big love shout out. "20 tayo Milani," sabi ni Madam. Pagbakas lang masok lang, sabi ni ELT. ELT. Saler TV, mega love shout out. Saler. Saler, salamat sa parang Saler. F stock tagging, mega love shout out. Si tagging to. Ayan, tagging, meron jacket ka na jogging. Pare si tagging pare, meron niya si tagging pare. Tagging, may jacket ka na ah. Oh, marami tagging. Mag-shoutout ka lang niya tagging. Marami nakano diyan, marami nakapila diyan. Guys, si tagging, meron niya si tagging ah. Sige tagging, mag-ano ka niyan tagging, mag-shoutout ka na diyan tagging. Marami nag-abang diyan. Boss, payuda, maluoy. Yan Mayumi, mag-ano ka lang dyan Mayumi, magdikit ka muna dyan Mayumi. Mag-ayuda tayo mamaya. Ma'am Sisi, may galap siya daw. Ayan si Ma'am Sisi, mayroon yan din yan ha. Ma'am Sisi, yan si Tagi, Ma'am Sisi, mayroon yan. Bili na sa Shopee. Salamat, Shopee. Taging yung dalawa ni Jobs. Ni King Jobs. Philippine Job Vlogger, may galap siya daw. Guys, mag-ano na kayo na, magpalitan na kayo dyan. Shoutout lang kayo kung ilan. Marami nag-abang dyan. Nagdidikit na ako dito. Katropa dan pasok ulit yung sabi ni Ja Lifestyle. Tano di kumbati Mayumi, payuda. Mayumi, payuda daw. MG, Happy New Year. Same to you, MG. Ang laban para sa kalusugan ay hindi patapos. Kapag mahina ang katawan, pwedeng humina din ang immunity. Kaya kailangan Hashtaging tayo po, tayong 20 sabi ni Jopax. ituloy ang alaga with Ensure Gold. Guys, wag ano kaya,
Nagdidikit ako dito sa ating nakapin. Bring Christmas to your homes. Palalalala, Lazada yan. Lahat kasama sa saya. Palalalala, Lazada yan. Palalalala, Lazada yan. Lazada. On the way sa'yo, 20 taging 1.8 ka, sabi ni Sa Bibi mga Jobs. naroling at sa simoy ng selebrasyon. Salir TV dating dikit, tamsak na lang at bakas, sabi ni Katrops. Bili na sa Shopee. Salamat, Shopee. Dapat sa pamilya, malakas ang resistensya. Kalimba, eskwela, laging masigla. Singaling bawal kiling. Dan po sa'yo tanod pasok, sabi ni Ja Lapis Style. I'm Gerardo Rosario, 64 years old. I've been living with diabetes for 10 years now. I tend to eat junk food for snacks, and I would experience hypoglycemia. That's why I needed to monitor my sugar level. Dan 15 with tamsak sa'yo. 96 to 97. Salamat, Heart, ha. Sa pamilya, malakas ang resistensya. Malapit na lang matapos ayun. Eskwela, laging masigla. Singaling bawal kiling. Di dapat Dito rin ako nagtamsak. Salamat, Heart, salamat, ha. O kanina pa yan, ha. 7 point na nga yan kanina eh. 708 yan kanina, lagas. Tatlong base na ito, apat ng 7K yan. O lagas. Nag-consult kami sa doktor kasi nangihina si mama. Sabi ni Doc, ensure ko na to help build her muscles and immunity. Lumakas kaya si Mama. Tama, Doc. Yan ang lakas na mapagkakatimulaan. Ensure ko. Life is still trying to get up that great big hill of hope for a destination. Heart, dan ako sa'yo, ah. Dan ako sa'yo, 15 din, ah. Nag-loading ka. I realized quickly when I knew I should that the world was made up of this rubber Welcome, Heart, welcome. band. Or whatever that means. You know it comes in times when I'm lying in bed just to get it all out
Dikit ko pa yung main ko sa'yo, ano, ha, heart. Ayan. 817. Dinikit ko yung main ko sa'yo, heart. Heart, 10. Pwede 20. Sabi ni Tanod ni Combating. Bahay mo Milani kami na pasilip na, sabi ni Jopa. Katropa dan na suklit kang, sabi ni Mel R. Sigos, thank you. Oh, dinikit yung main ko sa'yo. Milani, walo lang nadikit ko sa'yo, sabi ni Madam L. Wanda Baker, mix bread dan, sabi ni Katrop Busin. $16 lang ang available na banana ko, Tanod. Sabi ni Han. Tuduli, may kalab shoutout, Tuduli. Papa. Anong papa? Anong papa tupa? Papa tutup. Pare. Sumbong kita. Marjojo, may sinabi pala kagabi si Duduli sa'yo. Pumunta ko doon sa ilis niya kagabi. Alam mo, tinatira ka niyan. Magsama daw tayo para tayo ulyanin. Pare, nandiyan ka ba, pare? Pare, nandiyan ka ba, pare? Sumbong lang ako sa'yo, pare. Duduli kasi kagabi dami sinabi na pumunta ko doon sa ilis niya. Wala. Nakabigyan dyan. Isat ako sa'yo, Heart Music 817. Sabi ni Taran de Combate. Silipin mo bahay ko at nakapalitan na po kita, sabi ni Milani. Ganyan yan si Lolo ni pare. Palawa yan eh. O pare, pumunta ko doon sa ilis niya. Alam mo, sabi naman sa akin. Saan ba yung si kumpare mo na Ilyanin? Sabi sa akin. Dami sinabi niya, pare. Ay, magsama kayo para kay Ulyanin, sabi sa akin. Iwas na magtagal ako doon, hindi na magtagal eh. Ay, matulog na lang ako. Puro na lang panlalayat narinig ko kay Dolly. Ganyan pala pare yan, pagka wala pala tayo, binibira pala tayo niya, ni Dolly. Kasunod anin ko yan, magbiglang ako doon. Hulihin ko yung talaga dinitirada tayo niya. Maniwala si pare na kampi ko yun si pare. Mil Ardan po sa'yo, sabi ni Ja Lifestyle. Nagkadikita na kita, Milani, wag na lang, sabi ni Jopa. Kulyanin mga pare, guwapo naman, kaya ano mong kabit ko. Pero pare, sa totoo lang ewan ko lang kung sa camera lang yun. Maganda pala si Duduli. Ewan ko lang kung sa camera lang yun o totoo nga talaga kung maganda talaga yan. Blessed Food Migalab, shout out. Sana all may kabit. Diyan na, yep, Migalab, shout out. Akala ko sa totoo camera lang siguro yun na nakita ko. Parang maganda si Dolly. Iba ko ba camera lang. SBB Dan na po sa'yo. Thanks, pasukli na lang po. Sabi na dyan, lifestyle. Bitcora, may galap shout out.
Tatamsak po ng Premiere, thanks. Sabi ni Jack Lifestyle. Sira kasi yung camera niya, pare. Kaya pala. Nakita mo nga ako. Di pa na ako makontento. Boss, pwede pa help for road to grade 7. Sige lang kayo guys, magbigay ko mamaya ng tag 10 sa mga hindi ko pakadikita. Ate Bern na Miguel shout out, sabi ni Jodole. Abig sabihin no pare, ano lang yun? Camera lang yun? May different yung camera? Tapos si Milan. Titigan ko sa kagabi, parang ewan ko, ano kasi, nakasumbre na lang yung nakabunit eh. Kung hindi nakabunit yun, kung maganda pa rin siya nakabunit, hindi nakabunit. Mamaya, puntahan ko yan, magbibigla ako. Tingnan ko pare kung talagang tinitira tayo. Wanda Breaker, dan pasukli, sabi ni Gia Lifestyle. Guys, magsukli tayo kasi. Madam L, tayo 20, sabi ni Jopax. Baba mo, madam, bahay mo, sabi ni Juan the Breaker. O pare, kapag sira ang camera ng CPU ng babae, magaganda yan. Ngayon alam ko na. Tapos yung boses niya pare, parang yung nakulob ah. Ang mic naman siguro yun o sa legit lang. Kasi si Joe Park may 20 Ibig sabihin yung camera pare, yun na madaya. Madam, game tayo 10 o 20, sabi ni Juan the Breaker. Baba uli bahaya Juan the Breaker, sabi ni Madam. Ayan, check nyo mabuti yung mga bahay nyo guys. Kaya pala pare, kasi piniduduli pare lahat ng mga camera. Kaya pala pati yung mga alagad nyo pare, nagluko-luko na rin. Sa sunod na maloko yun, si Duduli na. siya. Babawi si pare sa Duduli, tinitira mo kasi kagabi. Sabi kasi babawi yan, hindi papayag yan si pare na hindi babawi. Guys, nga panggasan ko, nag-loading ito. Kulyanin kayo. Pare, ganyan pare yung sinasabi niya kagabi sa akin eh. Kulyanin kayong dalawa, kumpare. Magsama kayo, sabi niya. Kaya pala sira camera ko. Ganun ba? Ganun sira ng camera mo, Milani? Sana Milani, laging sira na lang ang camera mo. Ganyan lang palagi. Puro sira lang ang camera mo. Sabi yung dalawa. Bakit pa loading ka ng loading? Hihirit pa pare, no? Kainis na camera. Kompleto ang Pasko with Nestle All-Purpose Cream. Ako si Lenny Robredo at ipaglalaban ko ang hanap buhay para sa lahat. Naku Lenny. Anak buhay kang nalaman. Kasi nungalingan ka. Kung ulyanan ako pare,
Yung 6 na mga kabit ko, lagi ko inuuwian sa isa. Yan. Yung tama yan pare. Kung ulyanin ka, hindi mo maalala yung mga kabit mo na yan. Jeeps TV dan na 20 sabi ni Taging. Para yun si Taging para may 20. Jeeps, nandito ka, baby ko. Agay. Pakampi naman yan para kay Jeeps. Pakampi naman lang. Dan 16 roads. G, 483 to 48 485 ka na, idol, sabi ni Heart. Malapit ka na, G, 150 na lang. 75. Ano? Heart Music dan 20 from 1817 to 837 sabi ni Kano ni Combating. $489 na yan kanina bago ko pumasok dito. Chicks boy. Chicks boy daw tayo pare. Pati si Jobs, chicks boy daw tayo. Walang pare ang chicks boy kasi may kabit ka na 6. Maya na nga host. Wala ako mahanap na kabit din dyan. Kabit. Milani sa ano? Tagging. Ikot mo naman si Tagging. Guys, si Tagging nga pare. Di mo dyan kadikit si Tagging. Hindi ba hindi yan? Laging tayo 20 sabi ni Joe Park. Kumakain pa ako pare. Uy. Kumakain pa pala. Masakain ka muna pare. Irene, may galap shout out. Irene, may galap shout out. Nikael TV official, may galap shout out. Sok. Nikael, may jacket ka na. May galap shout out. Laki na ng utang mo sa akin sa harang. Di yung libre ha. Sigurado ka ba na nagpaharang ka rin? Ba't napamasok ka na agad? Paharang ka. May galap shout out sa iyo mag-jowa ha. Siguro nag-date naman tong dalawa na to. On the way, Joe Park, sabi niya, stop tagging. Mine, Argoy. Mikael, may galap shout out. Sweetie Rap, Sweetie the Vlog, may galap shout out. Kasi alam ko at matagal na magdadal ka naman kaya di ako pumasok agad. Argoy. Basta may bayad ako dito. Bipin kita para makahanapan kita ng kapares agad. Dana, Jaguar TV, may galap shout out. Top that host and Merry Christmas and Happy New Year. The Jaguar, may galap shout out ha. May galap shout out ay sabi ni
tayo ay masaya. Tayo ay masaya. Harang hair, sabi ni Sweetie Daily Vlogs. May kalapsat tayo ay masaya, sabi ni Jab. Guys, yung dalawa na yan na magjowa, pare may alagad dyan. May kalapsat tayo ay masaya. Masaya naman kami. Tingin ko nga, masaya talaga kayo, dalawa. Salir, sabay na kita, sabi ni Heart. Start na ako sa'yo 1.1, sabi ni Heart. Kumakain na naman daw si tayo masaya. Heart music, okay, sabi ni Salir. Iba na naman yung pambudol ni Jojo to. Oo nga, binudol na naman kayo kanina ni Cheryl. Ay, 20 tayo, sabi ni Tanod Kumbate. Ay, may nangorsunada sa'yo, 20 daw kayo, Alam mo, ayun yung naga sa akin ngayon ay 100 plus, 120. May kalapsat at Inday, miss you, sabi ni Irene. Tanod ni Kumbate, na po, pasok, sabi ni Nias Vlog. Lagas ko 120, sabi. Ano na sana ako? 708 na sana ako kanina. Binagasan ng linagasan, Balik na naman. Even oh shit, 96 na naman ako. Grabe talaga si Dodo. Inday, prem ko. Ngayon na ba yung prem mo, O, dito na natin, Nalagas na naman, Nalagas na naman kasang guhit, Wala na talagang lagas. Grabe na. Paano na kaya to? Pares tayo. Ano ba to? Hindi na tayo makaalis sa ating kinalalagyan. Silipin mo nga itong binaba ko. Kailan ba to? Ngayon na ba to? Matagal-tagal pa to 98 minutes pa. Tinamsakan ko na pala ito kanina. Barangay Tanod din ni Inday, si Roji. Barangay Tanod dyan. Chip Leo, happy putukan, sabi ni King. Gaya ni Gyono, Megalap shoutout. Megalap shoutout si Roji, sabi ni Jab. Ang masaya nito yung may puputukan sa bagong taon. Ang mahirap na din wala. Guys, tamsakan nyo nakapin guys at masuklikatan nyo. Suk lang kayo agad nyo. PCT, Migalap shoutout.
Puro lagas, ano ba to? Salary 16, dikit na sa'yo 11, 1.11 ka na po, sabi ni Heart Music. Diyos sa wakas at nabudol ka na din, sabi ni Irene. Anong nabudol mo, Irene? Paano mo nabudol si pare? Malupit yan si pare. Jojo, kahapon dito naman ako sabi ni Tanod. Ako pare, puputakin ko na lang siguro baril ko sa pader. Wag pa sa pader pare, sayang lang. Wanda Baker, 11. 11 lang ang nadikit ko sa'yo. Yung iba, dikit na pala. Sabi ni Madam M. Puro ka kasi chicks nakatingin Jojo eh. Lagi man ito hahangtong Pangkinasal. Certified juicy Pinoy sarap. Take out or delivery. Max Music, mega love shoutout. Nabodol siya ni Sir George. Kala din niya alam na niya siguro kanina pa. Tayo Max 10 sabi ni Nias Vlog. Meron pala si Nias Vlog. Ay, pero hindi kami naghahamon ng palitan. Naging nagalab shot at lang kami. Kano Georgie. Kanina, kung hindi sinabi na ako yung kanina naghahamon ng 50 barter kay Cheryl. Si Cheryl, talagang palaban talaga si Cheryl, 50 daw eh. Adik talagang inaanak natin sa barteran pare, no? Kung nakarinig ng barteran, pareho pa rin yun kasi inopen mo bahay niya. Oo nga, ganun pa rin yun. Niyat 568 ka, sabi ni Max Music. Guys, matamsak naman sa nakatin guys, sa premiere guys. Good evening bro. Nako, Libra, ano naman yung banana mo na naman? Akit baba. Kanina, ano naman yun 480 plus niya. Nakita ko na naman, 460 na naman. Happy New Year din sa'yo, Ma'am Lebra. Bakit yung higpit ni Lolo ngayon masyado? Walang tinitira sa walang tinitira sa banana. Kaya nga pare, tulad kagabi, hinamon ako ng 50 ni Cherry na wala pang akong jacket. Una-una baka maunahan ng iba. Lagas lahat. Oo nga, walang tinitira siya ngayon. Dala pa yung luma. Pati WH kinakain. Ito mo yan, bakit kaya ganun ang nilulo ngayon sa mga nag-YT? Baka ayaw niya ng dagdagan nag-YT. Kaya nga, ngayon ano ka na, mag-80 ka naman ngayon. 480 ka naman yata. Sino may 10? Sabi ni John the Breaker.
10 sa pre. Sabi higpit ni Lolo. Sa akin, nilagas-lagas sa akin. Nilagas sa akin. Ano na? 100 plus na. Irene Dan All, Kalimbang Pulpa sa Premier. Tamsak na rin po. Sabi ni Jaguar. Irene, balikan mo si Jaguar. Ikaw, Jab, kamusta na yung bahay mo, Jab? Pare sa mga ninja mga yan, nagdidikit sa atin, hindi dikit kaya na natural lang na lalagasan ng Lolo para maturuan tayo ng leksyon kung paano mag-work ng tama. Kawawa nga tayo. Bibing, Nigalap, shout out. Kawawa tayo kasi kanina nakita ko yung mga kadikitan ko kanina. Parang walang lagas. Ang laki ng bahay, walang tuloy-tuloy yung kanilang ano. Samantalang nga kay laglag lahat. Maya-maya lang. Lagas din sa kanya siya, 19 na lang naiwan from 22. Dalawang buhit din, wala. Wanda breaker tayo, sabi ni Jopar. Sobrang strict ko si Lolo ngayon sa ano, sa banana. Pero nakikita ko sa mga malalaking bahay, yung mga ano, parang hindi, konti lang ang binalagas nila. O 3 guhit, kita mo. Dan ako sa iyo Max Music ng 10. Sabi ni Mies Vlog. Ay, baba bahay, lalab para balikan kita, sabi ni Ela kalendaryo. Next vlog tayo, sabi ni Milani. Kailan nakapin pala siya, ano? Kay Rin. Nag-premiere na pala si Chaplay, eh. (768 to 778) ka na po, 578 ka na po, sabi ni Music. Shout out the blessed food, sabi ni Bibi. Kababahay niya, sabi ni Milani. Bibing si Taging, Bibing meron yan si Taging. Jab, si Taging meron yan. May 20 yan si Taging. Bago yan, bago. Jab, si Taging, Jab, may 20 yan. Stock Taging kayong dalawa niya, no? Ni Jab, Adventure. Nakapin, Dan, sabi ni Apin Sin. Apin ang nakapin, meron niyang alagad Apin. Kayong dalawa. Tulad kay Blissfood, may 11 sub ang lingo niya at may isang video. Okay yan, maganda na yan. Blissfood 20 tayo, sabi ni Stock Tagging. Pa isa-isa lang muna ako, sir. Takot ka rin ng lagas, ha? Takot sa lagas. Kasi nakakapagod sa daliri. Sabi pindot mo, tapos magbubasa ka. Pasma. Madam LTV tayo po sa 20, sabi ni Jopax. Bahay mo daw, Taging, sabi ni Blissfood. Milani tayo, sabi ni Saler. Salamat, sir. Roger, ibuhos mo na, sir. Baka gusto ni Lolo, isang SIM card lang, bawat isang alagad. Kanya-kanyang SIM card.
37 na yan kahapon sa OG. Oo nga, kahapon. Kasi kanina, umaga, binigyan ko yan ng 34 yan, di ba? 33. Ngayon 34. O, 35. Di ka pa nalagasan sa kaninang umaga. 20 guys, si stock tagging. Guys, si stock tagging, bakit hindi nyo kadikit yan? Bago yan. Okay na yan, basta may sub, saka may video. Ang mahirap yung wala talagang kalaman-laman. Sa laro, on the way game ba, sabi ni Milano. Gajagwar TV, dan pasok sabi ni Lena. Sino pwede ang 20 guys, sabi ni Stop Tagging. Wanda Breaker tayo 20, sabi ni Jopax. Sisi, magsisi Rosales. Bakit hindi mo palisan si ano? Si Tagging, sa atin meron yan. Anong mali po? Sabi ni Mac Music. Sabi ni yung alaga ba daw may sub na 3. Okay na yan, basta may video. Di tulad ng ibang mga alagad ng iba na walang laman. Yan ang wala talaga. Naglag talaga yan. Diyon, this club may club shoutout. Sino pang pili ng Twin 30, sabi ni Demon Trace. Demon Trace, tapos nata kami nito Demon Trace. Like, may club shoutout. Twenty sa free, sabi ni Jopax. Hindi, mas malamang pa rin yung mas malamang pa rin yung may video sa may subscriber na alagad. Kasi yung mga walang laman, walang pang 30 minutes, maya, wala na yan, laglag na yan. Kaya sabihin nyo naman na si Lolo naman ang naglagas. Pero nalaglag talaga yun, dahil wala nga ang laman. Tamsak dan host sa Amiga TV, Amiga Love, shoutout. Ang linalagas ni Lolo, yung mga walang laman na ninja. Yan ang mga talagang pinabalaglag talaga yun. So yung mga may laman din kapit-kapit din yan. Sino pili dyan ng barter to guys? 10-20. Ayan si Tagging kayong dalawa na. Tagging go, ng 20 sabi ni Blesswood. Amiga dan sa'yo si Demon Face. Shout out host, Redguard. Ito wala din ng profile. Redguard, may jacket ka na Redguard. Kayla Dan, sabi ni Amiga. May tatapusin mo na ako. Okay, sige, Ayla. Ay. Demon 320 sa'yo, sabi ni Pax Tagging. Sige yung Dawit Tagging, 1.9 sabi ni Demon 3. Sino dyan may 20 sabi ni Blessfood?
Ubin tayo, sabi ni Heart Music. Taging bakit nawala ka kanina? Hinala ko na ala ka na dahil hindi ako gumuhit. Sampo mo at para malaman mo, pumasok dikit mo. Kaya lang, isang 100 dikit bago ako gumuhit. Oh, hindi yung maguguhit sa mga 10k sa 20, 10, hindi guguhit yan. Jobox, mamaya tayo, sabi ni Demon Place. Lord Kent, dan sabi ni Stop Tagging. Abi Vlog TV dan from Kit Michael Maninting. Ella Bahay dan Tamsak, sabi ni Ella. Share my life. Abi si Heart Music amin. Baka di mo pakadikit. Sige yo pak 10, sabi ni Nias Vlog. Catching my life. Ma'am Ella pasukli, sabi ni Amiga. Ma'am Ella, pabalik to kay Amiga. Sinong Ella? Dalawang Ella yan. Tulit dan 10, sabi ni Milani. Napalitan kami kanina ni Taging pare kaya namin ipan. Tapos Taging hindi na bumalik. Akala niya siguro hindi dumikit yung alagad niya. Yes, vlog, dan po sa iyo, pasok, sabi ni Red Card. Ila dan, sabi ni Core. Tayo mamaya, hindi ka ba gumuhit kanina, sabi ni Taging. Tayo masaya, hindi ka pa gumuhit kanina. Hindi mo pag-uwit yun na masaya, kasi 100 dyan guguhit. Pero yung dikit mo daw, pumasok naman. Salir, may nadikit akong 10, sabi ni Milani. King Char, may galap ka raw. Red Guard from Weekend. Tapos pasabi kay Milani, wala pa siya sukli sa atin, 10. Sige, Anias ha. Ano pare, kaya tawa ng tawa kami ni Ana kay Taging. Taging, pagka mga 10k na pataas, ang bilang niya makaguhit, 100 na yan. Milani, hindi ka pa rin nakasukli kay kay Nias Vlog. 10. Milani. May suklihan ka daw kay Milani, kay Nias. Bliss, 15 tayo, sabi ni Heart. Tingnan nyo bahay nyo. Bahay nyo po, sabi ni Milani. Taging isa lang ang kulang mo kanina sa akin, sabi ni tayo ay masaya. Nias, tingnan mo na bahay mo, sabi ni Mang Milani. Baka nagdikit na siya sa'yo, pakicheck na lang ng bahay. On the wicket, sabi ni Blissfood. King Charles 10-20 available. Mang Mercy, Happy New Year. Mang Mercy, Sukanti Family. Kumusta Mang Mercy yung ating Pasko? Baka ngayon ka lang ng isda. Kit Michael, Manintim, dan po sa'yo, salamat, sabi ni Red Guard. Mac Music, patingin po ng bahay mo, sabi ni CC SPR. Okay naman, host, magandang balita. Patamsak ng premiere, sabi ni Jopax. Okay naman pala. Salir, gumuhit ng bahay mo before ako dumikit 1.11. Ikaw, sabi ni Milani. Oo, tabisi.
Talaga. Kailangan natin na bigyan ng ano yung ating mga bisita rin. Oras yung cash yun. Ako nga, naka-list ako, ano na eh. 25 yata, mga 25 ng gabi. 24, ay 23, 24, hindi ako nakapag-ilis tatlong gabi. Go tayo Max Music TV, sabi ni CCTV. Puro may bisita kasi ako nun, nung galing probinsya kaya hindi na ako nakapag-ilis. Oo nga pala, no? Pero wala mang gaano nangingis sa ano, nung Pasko. Wala mang gaano mga nag-ilis o konti lang tao. Milani Camino, daan po, 10, 608 to 6622. Sabi ni Saler. 6.09 kada, sabi ni Mac Music. Wala. Kukunti lang tao nung nag-ilis ako nung 25 ng gabi. Salamat po sa Saler, sabi ni Milani. Salamat yo, Pax. Doon na rin ako sa Nias Vlog. Nias Vlog, kayo ni Mercy Sugandi Family. Start na ako, maximum. Sabi ni Sis BA. Nias Vlog tayo 10, sabi ni Hermanos. Yo, Pax Game, sabi ni Demon Trace. Harmony Sticky, sabi ni Nias Vlog. Harmona, sige, 10, sabi ni Nias. Available 10-15 guys, si Milano. Yopak tayo 10, sabi ni Mercy. Yes, baba mo bahay mo, sabi ni Milani. Mercy, Dan Cor, sabi ni Mercy San Dan Cor, sabi ni Exceler, ang kadikitan ko kanina. Si Saler ang kadikitan ko kanina. On the way, Demon Trace, sabi ni Jopa. Nias Vlog, ang kadikitan niya daw kanina si Saler ni Milani. Sino ka pala naman mo kanina, Nias Vlog? Ang kadikitan niya si Saler. Guys, pag nadimikit kayo at shout out, dala ang link nyo para balik agad. Tayo naman Mercy. Tama yan, tama. Guys, padagit sa nakapin na ako magsukli. 74 thumbs up pare, sa lahat pare .
Red, dan sukli. Hindi ako nagbakas, sabi ni Ma'am Mercy. Sisi, Miguel up, shout out. Demon tayo, sabi ni Saler. Mercy sukli, sabi ni Paul. Guys, pag nag-shoutout ka, sabay yung link ha, para mas lang kayo agad. Dito lang po ako. Invite naman. Invite mo naman na pogi ah. Yan ka lang sa gitna. Baka mamaya may makalusot na mga ninja. It's me 609. 6.1 ka na po. Sabi ni Max Music TV. 10 dikit sa'yo. Higpitan yung bantay dyan na Barangay Tanod ah. Pare, inood muna ako ng movie. Puro ko na mga ka-ex nandito. Nandito. Ang listahan ko ng mga kapalitan ko. Buti ka mo may listahan. Siyam na banana itong isa kong ninja. Ayan, check ito natin yan. Note yan ang Chicks Boy. Host. Red guard tayo, sabi ni Saler. Kung mga ganyan ng mga active sa trabaho, ayos yan. Agila baka ex din na yan na pinapanoorin mo. Mga ligo challenge na naman yan, pinapanood niyan. Red guard, dance sa'yo, sabi ni Sisi. Manood dan ako 10 kay Max Music TV 502. Max Music, dance si SBR sa'yo ha. 502 ko na siya, 502 ko na daw. Hermanos, dana po ako 10 sa'yo, salamat po. Nias Vlog, ang sabi ni Melanie, ang kapalitan niya daw kanina, si Saler. Nias Vlog. Ligit siya na ligit, Mac Music, may siyam na sub at isang video. Guys, bakante si Heart Music ha. May 15 banana. Job, si Heart Music, meron niya 15. Red guard, dan sa'yo, sabi ni Sisi. Nias Vlog, dan ako sa'yo, 12 na ata, dinikit ko siya, sabi ni Milani. Tama, maghanap pa nga ako ng mga movie sa kwarto, ng bakbakan. Bakbakan ng ano pare, yung hinahanap mo. Baka ibang bakbakan ang hinahanap pare. Ano Job? Pwede ko palitan ka Job? Rana ko, Megalab, shout out. Sisi tayo 10, sabi ni Hermanos. Sisi Hermanos daw kayo 10. Core, dan sa'yo ha, sabi ni Sisi. Sisi on the way, sabi ni Core. Yopak, dan si Demon 3.
Thank you CC, sabi ni Max Music. Sana ko shout out, sabi ni Tano of Kumbati. CC, may 10. Hermanos tayo 20 palitan, sabi ni Rana ko. Demon Trace Dan 20, sabi ni Jopax ng Wawawin. Core Dan Full Pack, sabi ni Jab. Core pasukli kay Jab yung nakapin. Tanod. Tara po Hermanos, sabi ni CC. Guys, yung nakapin na, may 10. Nalagas ako pare, 3 lang. Ayos. Surte mo naman pare, yan ganyan lagas mo lang. Sa akin nagut-gut hindi yes CC Root, sabi ni Bliss. Guys, ang nakapin guys, may 10 ang nakapin. Guys, ang nakapin na, may 10 yan. Bawang kalimutan nyo, nakapin. 9655 ka na po, sir na ako, sabi ni Sisis. Bilis naman malagas ng banana mo. Sa akin gut-gut, hindi peraso gut-gut. Core, dan sa HCC. Kaya nga muna ako, kasi naglalagas sa akin. Kasi namimili ako ng mga ligit na mga ninja at nagamit nila pare. Kanina kapalitan. Buti ka pare, ako hindi na ako nagpipili. Basta meron, basta hindi dikit, go. Sortihan na lang kung makambahan mo yung mga ganda. Hermanos, 20 daw kayo ni Rana ko. Si Vlog Rosales, ganda po ako sa'yo, pasok sabi ni Redguard. Guys, nakapin guys, may 10 banana nakapin. Shop Adventure tayo 10, kasama tamsak sa premiere. Okay yan, na Jopax, go yan si Jab sa'yo. Lord Demon Trace, dan 20 bananas po, sabi ni F Stock Time. Jab, game ka kay kay Jopax mawawawin. Tinitingnan ko kasi muna ang ninja nila pare. Ano ka talaga pare utak ka talaga pare. What? Hindi ka love sarap. Guys, ang nakapinham po. Edgar dan full pack. Jab, sabi niya ni Jab Wawawin. Game daw sa'yo, basta tamsak sa video, sa premiere. 10. Jopax, si Jopax Wawawin. Mamrot, happy putukan. Goy, alam na lang kapag mabilis sa putukan to si Queen. Demon Trace. Download dong 20, sabi ni TikTok saging. Nood ako ng para ng mga movie. Bye, Jab. Okay, sir. Jopax, go daw si si Job Adventure, tamsak sa premiere diretso. 10. Jopax wawawin. Game daw si si Job with tamsak sa premiere. Bye, Sir Jojo, sabi ni Job. Parang CC, sabi ni King. Jopax, ganda siya si Job. With tamsak, 10. Ayan, on the way na si Jopax. Pwede ako 10 sa nakapin host. Mamaya mix ka sa nakapin. Kasi ang kadikitan niya ngayon si Jopax. Available na nakapin Huwag lang magsabay kayo magdikit. Tagging Redguard, tagging TV, ganda po sa'yo, pasok sabi ni Redguard. Welcome core, sabi ni Mercy, Sugandi family. Next ka, Max, sa nakapin. Okay host, on the way kaya sa nakapin. Magtamsa kayo sa itamsa. CC guys, may 20 si CC
Ma'am Mercy, si Sisi, tingnan mo yung bahay. Ay, si ano yata to? Si Colin yata to. Ah, si Mark Anthony. Baka na ng bahay mo mga Anthony, nakapag ka na. Ayan, kayo ni Max muna ha. Kayo muna ni Max. May shooting dito. We are still trying to verify your phone. Seven na 16 ka, game ako sabi ni Max Music. 20 guys, sitting. Job on the way, sabi ni Core. Red guard, dandikit na po, sabi ni Stop Tagging. Tanod na kumbate, kumakaway. Bakit wala kang Yossi? Max ha, 20 ha, sabi ni Mercy. 10 lang daw Ma'am Mercy. 10 lang yata ang laga ni Max. Dan sukli na ako sa'yo, Hermano, sabi ni Sisi. Sapo lang tayo kasi kanina kumain ang net ko, sabi ni Max Music. Dan, Hermano, sabi ni Sisi SBA. Next, sige start, sabi ni Max Music. Ano yung Kamilani? Bakit nanahimik Kamilani? Okay Max, sabi ni Mercy. Job dan ng sukli, sabi ni Core. At stock tagging tayo 20, sabi ni CCC. Tagging ko yung dalawa tagging ni CC. Sino pwede 10 banana? Tagging kayo ni CC, tagging. CC, unday 20 sabi ni stock. Agoy. Pakulay si Inday. Salamat sa inyong dalawa ha. Salamat. Inday, Jab, salamat ha. Happy New Year din sa inyong dalawa. Wala na kadikitan. Oh? Bakit bigat mo na nabalat yan? If you agree. Salamat ay ha. You're the woman I am. Can I feel in disguise? You're the woman I am. If stuck on the way na, sabi ni Paul. Be my lady. Ilan naman ako? 96 na lang ba ako? Patingin na rin. Parating na rin amo ko. Hala, grabing lagas ko pala. Bahay ko pala yan, pinin mo sir? Ha?
Ay, ang binaba ni ano, ang binaba ni Job kanina. Tama-tama kasi patamsak yung ano eh, yung kapalitan niya, with tamsak sila. Tama lang yun Irene. Di ko napansin, nakala ko kanya talaga. Tama lang yun kasi yung kapalitan niya, with tamsak eh. Tama lang yun para matamsakan yung kanya with. Malapit na pala yan eh. Sa TV, salamat sa paharang. Salamat Job Adventure, sabi niya Irene. Kasi naman ikaw pa, hindi kaya na love kayo ni Job. Ana mini pams, mega love shout out. 10 lang yung kapalitan niya kanina. With thumbs up. Tagging, stop tagging dan sabi ni CCTV. Salamat sa patamsak Arinda 19. Sabi ni Jopax. Sampu lang Jopax. Megalap shout out. Ma'am Ana Mini Farm from Nairobi. Jopax dan 10. Tamsak kalimbang all time sabi ni Job. Ma'am Mercy 716 to 17 sabi ni Max. Job, next si Max sa'yo, Job Tamsak dikit kayo ulit ni Max. Max Music, next kayo ni next ka dyan kay Job. Kaya mo naman siya naman masya naman magdidikit niyan. Si Max Music Job, Max Music, next daw siya sa'yo. Max, saan ka na Max? Nakapin available na nakapin. With thumbs up kayo, with thumbs up. Sige. Basta mag-thumbs up kayo, Max with thumbs up kayo. Magbaba ka ng video mo, Max na short video mo, matamsa ka ni Job din sa'yo. 10 guys, si Amiga TV Vlog available. Thank you ma'am, sa Gandhi, sabi ni Max Music. Max, bye mo, tamsak bill all tayo, sabi ni Job. Salamat na Milania. Salamat sa pag-mark dyan. Bye mo Max. Pababa daw sabi ni Job. With thumbs up kayo. With thumbs up. Baka may premiere ka Max. Ano yan anak ko? Video lang po, pwede. Sige, sa video kababa ka ng video na matamsa kanya. Diyo, pagtamsakan ko na Diyo, pag yung premiere mo dito. Baka may maligaw dyan, 10 na 20 Paalala. Ay, yung tano dyan, nakalabas na may bantay tayong tano dyan, mayroong 20 banana yan. Barangay tano natin dyan. Bitoy Kid Talent, mega love shout out. Master, mega love shout out. Ako nagpili ng pamasko naman si Pamela Estrada. Boy Kids Talent, may jacket ka na ba?
Nel, big love shout out. Pamela Estrada, thank you so much for your sharing your blessing. Merry Christmas and a Happy New Year to you, Pamela Estrada. Bisaya Mix Vlog, mega love shout out. Thanks salamat sa patusok. Yan. C6BR, pwede po ba tayo 10? Sabi ni Tanoy ni Kumbate. Patusok mo ng sagad. Kamsa cross. Patusok ako ng sagad. Sino kaya ito? Ay, alam na. Maragub ko. Jobax Dan, sabi ni Cor. Maragub naman to. Sagad. Maragub, may kalap chat ata. Cor, undaw sabi ni Jobax yung lumawagin. Master Boy, may 10 si Master Boy. Guys, Master Boy, may bagong din tayo, Master Boy 10. Patusok ako ng sagad, 10-20. Hindi natin si patusok ng sagad, parang si ano to. Next, na 18 sa'yo, ayuda 8, sabi ni Mercy Sugandi. Sana all may ayuda. Tagus. Lamok ah. Salamat po, Ma'am Mercy, sabi ni Max. C6BR, 10 daw kayo ni ano, ni Tanod ni Kumbate. Master, 10 kayo ni Ana Menis Farm. Ana Menis Farm tayo, 10 sabi ni Jopa. 483 ka po, Tanod. Game 10, sabi ni Master. Tanod kayo ni Master daw, Tanod. Tanod, si Master ang nag-shout out sa'yo po, 83 ka daw, lawin na siya. Tanod, kanina ko ba Tanod? Dalawa ng ano sa'yo. Ipstack Dan 20 sa'yo sa CC. Tanod, dalawang nagliligaw sa'yo Tanod. Ana Mini Farm, itamsak mo na ang 10 sa premiere ko, sabi ni Jopax. Oo, tamsak na kayo guys, may premiere. Jopax, tara 10, sabi ni Ana Mini Farm. Host, buy muna po dito na Camel. Sige Milani ha, salamat. Siya muna unahin mo, Tanod, dinner lang ako, sabi ni Ma'am Sisi. Salamat po sa lahat at balik po ako pagka dyan ka pa, sabi ni Milani. Sige Milani, on the way na namin ni Farm, sabi ni Yopax. OT din, sabi ni Ana. Boss, dito eh. Sino may 10 dyan, sabi ni Miss Sobandi Family. Dito eh, may meron ka dito eh. Ay ni ano, kayong dalawa ni Ma'am Mercy. Hindi tayo 10, sabi ni Ma'am Mercy. Boss, pahinging saging. Sige ano, Max ay Bitoy, baba ka ng bahay Bitoy. Tinan kong bahay mo. Max, dyan na po 10 tikit kalimbang. Sabi ni Jog. Bensi, sugandi tayo 10. Sabi ni Patusok ng Sagad.
Diba sa patusa? Abay, si pobre pala to. Sobrang Ilonggo pala to, si patusa. Parang si Margid. Ayan, dito, idadagan ko saging mo. 50 ka, 50. Ate Mercy ba yung mga sabi ni Sisi? Sisi, pa-confirm daw sabi ni Ma'am Mercy. Sisi, pa-confirm daw kay Ma'am Mercy, ah. Guys, ang nakapin, available na 10. Ang nakapin, available, ha. Bye, Sisi, sabi ni Mercy. Hermanos, binaklas mo na naman yung dinikit mo. Magsusukli na sana ako. Hermanos, baklas ka daw kay ano? Kay King Char. Hermanos, binaklasan mo daw si King Char. Hindi na siya nagbaklas, King. Ay, lumipit ng alagad ko. Sa kabilang Elisos. Ay, hindi dito. Bakit, King? Hindi mo nasaklan agad? Ay, dumikit ang alagad ko sa ano mo. Mamaya nagtabi ka ano? Ay, dumikit ang alagad ko. Palok na yata. Max, thank you daw sabi niya Job Adventure. Guys, ang nakapin available ng 10, ang nakapin. Salamat Ana, sabi ni Jopax mawawalan. Mahirap magdikit at mas lalong magbaklas, King Charles. Baka nalagas. Baka naglagas, ano, King? Kasi ako dami kong alagas ngayon, araw na to eh. May 100. Dito eh, hindi dikit yung alagad ko rin sa isang cellphone ko. Hermanos, pacheck po ng bahay mo, sabi ni Job. Guys, si Heart Music, kung may 15 banana siya.
10 guys, si Ma'am Ana. Maxi Grace, tamsak at dikit sa iyo. Sige Maxi, baka ng bahay mo. The Wanderer channel, may kalap siya tatyo. The Wanderer, meron ka na pang jacket. Heart Music, pasilip po ng bahay, masabi ni Mercy. Pangalawang harang to ha. Pangalawang ka. Adyan ka pala nagkapaharang ka. Ayan, Mercy Sugandi, 770 ng bahay mo, on the way na sa iyo ang 10. Sabi ni Patusok ng Salad. Ana muna ako, sabi ni Heart Music. Ayan, kayo muna na Ana. Walang naman, The Wanderer ha. Hermanos 970 ng bahay mo, tamsak kalimbang all tayo ha. Nasa taas ang bahay ko nakapin. Hermanos ang nakapin ng didikitan mo ha. With tamsak sa premiere ha, with tamsak kayo. Ito yung Kid Pack singing mo, sabi ni Bisaya, mixed vlog. Kent Michael Manimtim, Dan Sukli, salamat, sabi ni Jopos Mawawawin. Mercy Sugandi, Dan Sebisikit, Michael. Support ko lang po, kaibigan ko, sabi ni Heart Music. Bye Heart, sabi ni Ana Miniswang. Ayan na, sa taas na Ma'am Ana. Maxi Grace, Dan, sabi ni King. Not po, Job Adventure, 337 ka on the way ang 10. Sabi ni Heart, ni Harmanos. Wait, thumbs up kayo ha, wait, thumbs up. Next up na tayo, sabi ni Heart. Lloyd CC on the way pa ko sa'yo, sabi ni P-Stack, sabi ni. Maxi Grace, dan sabi The Wanderer channel. Heart Music, dan sabi ni King. $10.20 sa free, sabi ni Jopak. Tip-tak note, sabi ni Sisi. Job Adventure, dan si The Wanderer channel. Pang 434 ako, Kit Dan, sabi ni Heart Music. Jacqueline Minso, mega love shout out. Kumusta Ma'am Jacqueline? Merry Christmas and Happy New Year sa'yo Ma'am Jacqueline. Kumusta ang Pasko natin Ma'am Jacqueline? $10.20 sa free guys, si Jopak, nawawawin. Bisaya, mix, dan na po, pasukli, sabi ni Boy. Dito ay kids talent. Okay lang, enjoy kayo na lechon. Na-lechon ko na si Kisay. Si Baby pala. Buti ka pa nakatikim ng lechon. Kami hindi kami nakatikim ng lechon ni Ate Ami mo. Ang mahal. Grabe mahal ang lechon. Nawin na lang kami sa manok. Manok ang mura eh. Sana ngayon ngayong New Year sana makabili kahit na 2 kilo.
Kami nga lang may litsyo dito sa Turkey. Lahat ng Pinay, wala kami lang. Ha? Kami nga lang may litsyo dito sa Turkey. Lahat ng Pinay, wala. Ano lang. Bakit kayo lang meron? Bakit kayo lang meron? Jupak tayo 20, sabi ni Sisi. Jupak 20 daw kayo ni Sisi. Kami lang nakaisip at may in-order pa ka sa ibang planeta yung ulo ng baboy. Oh, mas ano kayo dyan, malaya kayo. Magkano naman yan yung ano? Yung ginto din siguro dyan yung litso, no? Dito nga ginto eh. Kung talagang gusto makatikim, no? Talagang nasa ano mga tao mo dati? Wala na, nagsawa na sila sa kalalagas. Heart, dan ako Dan ako di ka pa nagdidikit. Heart, hindi ka pa nagdidikit kay Ana. Ate Wanda Red Channel, dan nasukli Pulpak, sabi ni Jab. Kate Michael, dan na po, sabi ni Ditoy. Napagod na din yata, Daddy Bicol. Puro lagas kasi, Jackie. Sabi niya, lagas. Walang tinitira si Lolo sa banana. Hermano sa 10 tamsak Pulpak, sabi ni Jab. Bisaya, balikan mo si Ditoy, Bisaya. Ayan, nagsindi lang kayong dalawang, pares na kayo pala nagsukli, nagdikitan. Ay. Good morning to all. I love shout out. It's ano? It's me. Hindi ako mayroon magbasa yun. Ikaw na lang magbasa. May jacket ka na. Wala naman video tong ano na to. Post papin. Sige, bito, ipin kita. Thanks heart, sabi ni Ana. Ana, dan 15, ang dinikit ko sa'yo. 429 to 4.3 ka na po, sabi ni Heart Music. Sigos, palitan mo na nakapin. Thanks, sabi. Oo nga, Jab. Ano natin malit yung bahay dito na. Yan ang magdidikit, kompleto, sabi ni Ana. Merciso Candida na po 11, 7.17 to 7.18 ka na. Salamat, sabi ni Patoso. Host yung si Eddie ayaw taglihan yung jacket. Alin? Yung kanina, si ano? Si E ayaw tanggalin ng jacket. Sino ang Bisaya? Sino Bisaya?
Sinong E? Kadtong igod. Sino yan? Mayroon ba ditong kadtong igod? Wala mo nata dito kadtong igod. Yung E ang name. Hindi ko man ginakitan. Si H. Smith. Hindi ko naman ginakitan. Walang video, walang subscriber. Hindi ko ginakitan eh. Tininan ko muna. May laman ng video ng ano niya. Wala mang subscriber, wala mang video. Mayan. Kaya bago pumapasok dito, tinitingnan ko muna kung may video o wala. Pag walang video, walang ano, hindi ko talaga bibigyan ng jacket yan. Mga walang jacket, yung mga walang banana, walang video. 150 megalap siya daw. Tamsak dayo, tamsak nandan sa'yo. At music, 10 sabi ni King. Music, 15 daw sabi ni Patosok. Tara 10 sabi ni Ma'am Ana minutes 1. Host, pakibaba po ng bahay ko, host. Oh, bakit? Dami nang demonetize dahil nyo dyan. Kaya dapat, yan talaga mga pumapasok na yan na mga walang mga laman ng ano. Talaga yung bibigyan ng jacket yan. Ayan, ibaba mo naman na bahay mo 150. Ayan, malapit na pala mag-premiere sa rin, no? 30 minutes. Balik natin mamaya, ayan. Patusok ng 12 from 317 to 319 ka na po. Sabi ni Mercy Sugandi family. King tayo muna, sabi ni Herc. Sige lang 150 sige lang 150. Baka yung mga yan, mga ano nila yan, isa pa yan sa mga dahilan kung bakit tayo nalagasan ng malaking banana. Mga pumapasok na yan ng mga walang ano, mga zero ang laman. 634 ka King sabi ni Heart. Bye mo Heart, sabi ni King Job. Basi, Sugandi family, dan na rin ako sa 11, dinipit ko. 17, 18 ka na, sabi ni Patosok. Mary Sugandi family, pasok ko naman na, sabi ni Bisaya, mix vlog. Sir, may 50 sub po ang kainin lahat ni Lolo. Sir, may 50 sub po ako, kinain lahat ni Lolo. Buti nga sa'yo, 50 nga lang. Sa akin, 100 kasi kinain. Buti lang sa'yo, konti lang sa'yo. 50 lang. Sa akin, 100. Lord Sisima, Anthony, Cavite. Dan na po ako, Lord, sa pasensya. Minang signal ko. Dan 20 mananan, sabi ni Stark Tagging. Nakadate lang yata si Tagging, kaya medyo matagal-tagal magdikit. $10.40 po mga lord, sabi ni 150.
Bisaya Mix Vlog ha, dan full pack sa'yo, sabi ni Madam Lin TV. Akin lagas po na 150 na yata ngayon hapon. Mambibi tayo po 20. Bahay mo, sabi ni Patusok ng sagad. Ano mo, scroll down mo yung bahay ni 150 sa taas. Patusok kanya sa taas ng konti ang bahay niya. Tingnan mo. Kanya sa taas konti. Stock tagging tayo po 20, sabi ni Hermano. 556 po ako sa'yo, Madam L. Pasukli, sabi ni 150. Host out po muna ako at nahina po ng signal ko now. Dana po ako kay Lord CC Mar Anthony Cavite. Sige, stock tagging. Patusok. Kaya mo po, sabi ni 150. Rain pig kaulan. Official full pack na po, sabi ni Bisaya Vlog. Stock tagging out. Ayan, tapos na daw siya sa'yo. Patusok game po 20, sabi ni 150. 150 dan full pa kay Limbang all, sabi ni Madam. Hermanos, pahinga po muna ako ha. Ang hina po ng signal ko at ang tagal nang makabalik po, sabi ni stock tagging. Heart music pasukli naman, sabi ni Bisaya. Next vlog. $319 ka po ha, Patusok. On the way na po sa Lord 20 Kalimbang all. Lord, sabi ni 150. King Gunstam po sa'yo. 634 to 635 ka na, sabi ni Heart Music. 150 to 08 ang bahay mo. On the way ako sa'yo 20. Tamsak dikit Kalimbang all tayo, sabi ni Patusok. Bisaya Miss Vlog, dan sa'yo si Madam LTV. At muna ako sa isang signal loading. Sige, sabi saksakin. Sino may 10, sabi ni Ma'am Mercy. Kung nakadita ka ngayon na talagang mahina ang signal kasi gawa pa ng bagyo. Apektado yung mga tower. Sampo sa pre, si Jopax. Searching. Bitoy Kid, dun sa'yo pabalik na lang po, sabi ni Madam L. Bitoy, isang na Bitoy, may nagdikit sa Bitoy. Merci, sugandi tayo 10, sabi ni Jopak. Merci kayo ni Jopak, 10.
Andito, TV, nikalab siya daw, tusok dan. Okay. Madam El Pulpak po. Salamat ma'am, sabi ni Bisaya. Ipak bahay mo, sabi ni Mercy. Enjoy yourself. Breathing. Open 69 pala sabi ni Mercy. Salamat King, sabi ni Heart Music. Jabak ng wawain, pulpak na po mama sa premier mo, sabi ni Bisaya mo. Sabi kabiyo ni Galap shoutout, thumbs up bro. Sabi ni Love ni Galap shout at 6:34 to 6:35 ka na rin, sabi ni Heart Music. Heart Music available. Kabid, baka hindi mo kadigat sa Heart Music. Yung dalawa. Heart Music, 10 dyan, sabi ni Kim. Welcome idol, from Heart. Kabid available ha, may 15 bananas kabid.
Madam Mel, available din ba yung 10 banana? Heart music, pasok din naman na kay Bisaya Mix. Mayumi, Migalab shout out. Magandang gabi Mayumi. Bisaya, dan sukli na ko sa kanina. Sabi ni Heart. Bisaya, nabalikan ka na daw ni Heart kanina. 109 ka. 1.01. Heart music, pasilip ako sa bahay mo. 15 tayo, sabi ni Kabig. Kamahal po sa munting ko, buhos. Sabi ni Mayumi. Mayumi, hindi ako mapagdikit Mayumi ngayon, kaya hindi nakadikit yung ang lagad. Araguroy. Mayumi pala ito. Si Margob. Basta ka Margob. Long time no see, ha. Meron na sa kundi family, dahil sa po. Itinamsa ko na sa premiere mo, sabi ni Jopa. Mayumi, tawa-tawa ka dyan. Sagarinig kita dyan. Yun ang bahay mo. Ayan Mayumi, baba ka ng bahay mo. Ayan mga bago dyan. Yun naman hope sa lagas. Ako nga Mayumi, hindi ka makapaniwala kanina. Kaabot na ako sa 708 ako kanina. Kailan mo kung ilang tinanggal sa akin. 708 ako. Tinanggal sa akin, nagit ka. Grabe ka lang. Kahit tingin ko ang bahay mo, sabi ni Heart. Auditor and food, Migalab Sada. Nag-feed ako. Sabi ni Mayumi. Naka ano yung luwang lagas, walang gana. Andi ka TV full pack na po sir, si Bisaya. Kaya nga, akala ko kanina, makaangat na ako sa 70. Wala, pag po, ano ko pala mag-start ko pala mag-release. Ano na ako, 7.701 na lang ako. Nilakas na yung 70. Habang nagtumatagal, baba ng baba yung bahay ko. Parang kandila na nauupos. Pumalik sa 96. Grabe. 2.5 kabig sabi ni Heart. Team na tayo. Yung ibang ninja kasi walang laman. Kaya nga yun, nang wala laglag talaga natin. Ang dami ko lang naisda kanina, 200 plus ang naisda ko. Puro lagas. 10 dyan si Amiga, meron na yung 10. Ay si Lolo nag-dinner na naman. Ano yun? Yung katapusan ng nakakain Lolo. Baba ka bahay mo sabi ni Kabig, Heart. Sandan mahigit lagas ko. Ganun na sa akin na Mayumi. Share support sa premiere ni Maya na. Oo, nakapin na sa Jap. Naka-ready na yan. Sige, start na kita Kabig, sabi niya.
Ako nang bahala, Jap. Iyan ko mga pasapot ko yung mamaya dito sa ating mga kasama dito. Okay, Jap. Okay. Sobrang ilang goso reload. Protein lang ang nadikit ko sa'yo. Dating X na pala kita sabi ni 150. Lagas ng lagas. Kaya nga madam na nangyari yan sa banana natin. Ayaw na yata tayo pa sa inulo eh. Ano naman yung mga nag-road to 1K? Pasagad sa Dipa X, sabi niya Mayumi. Kanina Mayumi, may mga bago dito pasok. Si ano? Saging, mga bago yun. 372 na pa din ako, oy. Nalagas ka naman namin ng 3 guhit. Ma'am Ami, mega love shot at sabi ni King Job. 75 ka na kanina, Ami. Kuha ka na ng 30. Grabe talaga. Kakatapos lang din ng trabaho. Tama yan na Mayumi fishing ka na, fishing. Bisaya Miss Vlog, kanina pa ako nag-dance sa'yo. Yumi TV. Kami Jeff at mawawawin. Nagarap sa King Job na lagas ulit. Grabe talaga. Sabi Kabiyo Vlog, full pack po sir. Sabi ni Bisaya Mix Vlog. Oh Ma'am Ami, grabe nga. Isang buwan na yata akong hindi makalis dito sa ano eh. Sa makakit ng grade ng 70. Isa na lang bilang ni Lolo ang saging bawat barter. 10 si Ana. Dantul pa po sa nakapin, sabi ni Madam yun. Grabe yung lagas ng Lolo. Walang katapusan. Subukan na lang natin isa-isa na lang. Jopak on the way na si Ami Vlog. Ana tayo 10, sabi ni King. $10.20 available sa Mayumi. Irene, dan lang sa'yo. Pabalik na lang po. Madam Ella, baka mamaya ka na balikan yan kasi mag-ano ng premiere yan. Ako kanina host, yung 5 na ninja ko, nilagyan ko ng 11 ngayon sa natira. Kaya kinakain nga. Kinakain yung mga lagad ng mga subscribe yung mga sub ng ano ng ninja. Mudain channel, mega love shout out. Kinakain niyo yung saga ng mga alagad. Grabe siguro. Pati mga saging ng mga alagad, sinitira niya pa eh. Kabib dan 15, ang dikit sa'yo.
2.5 sabi ni Heart Music. Lagay mo video, alagan mo, sabi ni Mayumi. May video nga yun, kaya nilalagas pa ni Lolo yung banana. Nilalagas pa nga, pati mga banana ng ninja. 2.5 to 2.2 dito ka na po, sabi ni Heart Music. Pinanood ko pa yun host, ganun pa rin. Kaya nga, hindi mo malaman kung ano ng Lolo. Hindi malaman ko nang ibig sabihin niya ng ganyang higpit niya ngayon. Ana minute pa, mapulpak pa mama sa saging, sabi ni Bisaya. Yopak dan sampo from 269 to 7 ay 2.7 ka na po. Hindi na ako nagbakas, sa kalimbang lang po. Sabi ni Mercy. Sa akin nga, ninja, hindi naman nilalagas. Huh? Akin bakit nilalagas? Ang mga ninja ko dati may mga 28, 36 na mga subscriber. Ngayon may 10 na lang, may 5. Minsan may 2 na lang, may 1. Minsan sinisimot yung iba. Grabe si Lolo. Andito dan sa'yo, pabalik na lang, sabi ni Madam A. Sino pa may 10 dyan, sabi ni Mercy. Wala na patawa si Lolo, kahit mga ninja, nilalamo yung saging. Sunod na pag-isla natin ito, yung mga ninja naman ang pagharap-harapin natin. Ninja to ninja naman tayo. Para madagdagang manana. Nasisugan din, family, salamat. Pamsak dikit din ako sa premium. 10, salamat sa ni Jepo. Mga ninja naman ang mga pag-barter-barter natin ay labag tapat-tapat natin. Masakad guys, sa Dipa X, sabi ni Mayumi. Then Pigkaulan, official 877 ka na po, sabi ni Kabig. Kabig TV. Mayumi tayo 20, sabi ni Hermana. Mayumi tara 15, sabi ni Kabig. Ay Mayumi, dalawang nag-ano sa'yo, nag-chat out. Mayumi, ano pa? Haba kayo ng mabangay, pamunong kita ni Mayumi. You're the woman. Mayumi, pre-auto ka nang gawin ng 20, sabi ng Hermano.
Patusok ng sagad at may anak po pagtapos. Ayan, nakakuha ka ng dalawa mo yun. Oh. Grabe yun. Magsalang muna ako ng kanin guys. Oh. Amoy mo, may galap shout out. And it goes a little something like this. Mag-isayaw, mag-iyataw kay DJ Rams. Pan po guys, sa ano mini Pam Bilabol. Heart music kay ni Ana, tapos na ba kayo? Heart music tayo, sabi ni Ami Vlog. Kamoy mo available 10:20. Heart music kay ni Ami. Ayan bahay namin. Ano may ni pambintang stock on nyo, sabi ni Madam. Stock ka ba yung premiere? Guys, sapot ng premiere guys ha. Igurutak may galap, shout out Igurutak. DJ Rams, idol. Guys, support naman ng premiere na nakapin guys. Sa mga hindi busy. Kamoy may vlog, tara po 20 tayo, sabi ni Kabig. 10 lang po tayo Ma'am Ami, sabi ni Hart. Guys yan, may galap, shout out. 8 PM premiere. Naku, sabay ka ano. Team job, sabi ni Garota. On the way na bahay mo, sabi ni Hamid Vlog. Kamoy moy vlog, tara 20 tayo, sabi ni Kabig. Moy moy kayo na ano. Kinaya naman ang saging ko. Kita mo Garota ka akin kanina, 708 na yan. Kita mo ngayon. Walaan mo yun. 708 na yun kanina. Amisat na kita, sabi ni Hart. Bahay mo Kabig, sabi ni Kamoy mo. Gayun nga 87. Anong 87? Gayun 87 ka, sabi ni Ami Vlog. Kabig tayo 10, sabi ni Mercy. Game na ako ha, sabi ni Ami Vlog. Tamsak na no sa wood. P7 nagalap siya. Kabig tayo 10, sabi ni Mercy. Lanao del Norte, Mixcom.
20 sa free si Jopak sa available. Game na 20 ka, big sabi ni Kamoy. Game na 20 ka, big sabi ni Kamoy. Jopak tayo, 10 uli, sabi ni Mercy. Sabi, bahay mo is 252. Ang daw yun ang 120 sabi ni Moy Moy. Isap na ako Moy Moy, dito na ako sa bahay mo. 146 pa. Nature's Lover Megalat Kara. Do it. Power Street, Manny Sound System. Sabi, sa BUTV 20 tayo, sabi ni Jopak. Mamaya tapusin ko lang si Kamoy Moy, sabi ni Kabil. Wood TV, dan kayo po, balik na lang, sabi ni Madam TV. Merci, Sugandi Family, sige, 10 ulit ba tayo, sabi ni Jopa. James Vlog, Megalab shoutout. Gandang gabi sa'yo, James Vlog. James Vlog, gandang gabi. Thank you, host. Walang naman na James Vlog. Okay, Joe Park. Sabi ni Mercy. Do it. Ikaruta ka, bumaba ka ba sa trekking na naman? Binaba ka ba sa trekking ni Lolo? Nature Saber available lang 10 Bill Tamsak at refresh. Auditor, pabalik na lang po, sabi ni Madam Amy. Igurotak guys, available 20 igurotak. Nature Slaver ka hindi igurotak na dalawa. Arin dating dikit, bakas na lang po, sabi ni James Bell. James Bell naka-premium siya ngayon. James Bell doon po pahingi konsukli, sabi ni Woods T. James, balikan mga si Wood.
Nature's Lover para sabi ni Madam. This is team destruction. Basta team destruction. Kampiyon. This is the 20 tayo guys, sabi ni Andrew Thomas. Guys, Andrew Thomas may 20 ah. Text na tayo ay Grota. Madam tayo 20 sabi ni Grota. Grota si Thomas, si Grota. Kay Madam TV, 10, sabi ni Nature. Yung available si Grota guys. Andrew, kayo din Grota, Andrew. Dikit na ba kayo? Andrew Thomas, si Grota. Game Nature's Lover on the way ng 10, sabi ni Madam. Nature's Lover, doon pasukli, sabi ni Woodsy. Sige kayo, Madam. Sabi ni Love Nature. Seven pinto ka Madam, sabi ni Grota. Grota, hindi ka naman yata ka ano, sabi niya. mix of Carles mixed with Parang si Lover. this is team destruction. Basta team destruction. Kampiyon. This is the mix of DJ Omar, the best. Madam Elda na po sa'yo, sabi ni Wood. Nature's Lover, 198 ka. Start na ako, sabi ni Madam. This is team destruction. Powered by Carles. Watch TV, na po. Relaxing music sa video mo, sabi ni James Lloyd. Next na lang kayo Grota ni Madam El. Yan yata na niya si Lovers ni Nature's Lover. Sige Madam, start na rin ako sa iyo. 7:20 na ka po. This is the mix of DJ Omar, the best. The best. The best. Andrew, si Grota, kadikit na ba kay Andrew? Grota kay Andrew, dikit mo na ba yan? XXX Andrew. Dikit mo pa na. DJ Ram, the best. Sabi, Dan 20 sa'yo, sabi ni Kamoy Moy. So, Tumaymoy TV, Dan 20 sabi ni Kabig. Buti ka 3K kapalit ng ano, ay Grota, hindi ka binaba sa 3K. DJ Ram, the best. Nilagas siya ng 330 ang sana. 30 lagas mo rin. Okay na yan, hindi ka binaba ano sa ano. 3K. Akin talaga, lampas na. Kahit na linampasan ko na ng 80 kanina eh.
Binaba niya pa rin ako sa ano, 96. Mayumi, dyan na po 20, tamsak at below, sabi ni Macchia. Lanao del Norte, Mix Club. Okay lang sa'yo, sana malagas, malaki naman. Grabe ka naman. Mangiyak-ngiyak na nga kanina. Kala ko nga, di na bumaba sa ano eh. Kaya nga linampasan ko na ng 80. Wala pa rin. 120 pa rin yung tinanggal sa akin. Kabig, yung nakapin. Ang nakapin na may 20 ang nakapin. Kabig. Yopak dan failed sa'yo from 2.7 to 2.71 from Mercy, Sugandi family. Moy ka doon ni Gurutak, moy. 20. Ang nakapin may 20 nakapin guys. Kinadikat ng hindi dikit ng nakapin. Dong migalap sa tot dong. Nature's Lover 10 198 to 199 ka, sabi ni Madam El. Sinong may 20 sabi ni Dong? Ang nakapin may 20 yan Dong, baka hindi mo pakadikit ang nakapin. Oh, yeah. Ganyan ni Gurutak, 20, sabi ni Kamoy. Ayan, kayong dalawa na Kamoy, ni Gurutak. Mayumi, ganap po ako 20 sa'yo. Tamsak at below, sabi ni Harmano. Doon nga pasilip bahay mo, 20 tayo, sabi ni Kabig. Okay, Kamoy mo, ang dami na sa'yo, sige Gurutak. Toto mo may TV, dance na po ako. Takay tayo, sabi ni James Love. Marie Sugandi, dance na po again. 719 to, 7.2, salamat po. Sinamsakan ko na lit ang iyong premiere, sabi ni Jopak. Kamoy mo, 20, 10 tayo, sabi ni Mercy. Hermanus, dan agad, dance agad, tamsak bill all, sabi ni Mayon. Sige, ayan, sabi ni Don. Sabi pa yan ba ni Don? Salamat sir at sa support sa premiere na ay pasensya na sa hindi nabigyan ng jacket. Okay lang yun. God. Salamat Igo, Yopak, sabi ni Ma'am Mercy. Yopak. Si Dong, dikit mo na ba si Dong? Yopak. May jacket, may jacket ako doon. Nakita ko naman. Siguro taksilipin mo bahay ko, sabi ni Madam El. Madam El na nag-deal na silang dalawa na ni Kamoy. Si vlog ni Galap Setup. Sino si Dong? Sino may badya ni Dong? Jesus, malapit na siya matapos nagdidikit sa Love Nature. Kaya nang next yan, masunod na kaya kay Kamoy. Madam El tayo, 10, sabi ni Mercy. James Dansokli, barter tayo ng 20, sabi ni Andrew. May jacket na P-vlog. Pwede ka na magbaba ng bahay ng P-vlog. Thanks din po may Harmanot, sabi ni Mayon.
Madam, tayo 20, sabi ni P-Vlog. Madam, kayo ni P-Vlog, meron 20. Fix na tayo, Mercy Sugandi, sabi ni Madam eh. Si P-Vlog si P-Vlog. Maragov si P-Vlog, may 20. Agad guys, sa Lipa X, 1020. Bye P-Vlog, sabi ni Madam Ed. Mercy, 20 tayo, sabi ni Andrew. Andrew Thomas tayo 20, sabi ni Don. X na tayo P-Vlog, sabi ni Madam Ed. Sabi tayo 15, sabi ni Hermanos. Si Ma'am Mercy hanggang 40 guys na meron banana available. Madam L, 740 ka na, with thumbs up, sabi ni Love the Nature. Andrew okay, 20, sabi ni Mercy. Andrew game na kayo ni Mercy, 20. DJ John Reed. Loading. Ami, sabi ni Heart Music. Ami, tapos ka na kay Heart? Music dance sa'yo, sabi ni Ami. Hanapin ang mga sagot sa mga katanungan. Andrew Thomas, buy mo 481, sabi ni Don. Nature tayo, sabi ni Hart. Madam L, wala akong alagad, sabi ni James Vlog. Sino pa available na kapin? Madam L, nakapin available. Madam L, yung nakapin, Madam L. Madam L, sa nakapin ka sa nakapin. 20. Ang nakapin available, 20 yung nakapin. Sige na, Madam L, nakapin. 20 kayo. Bikitan kita, balikan mo lang ako, Andrew, sabi ni Mercy. Nature, asa ka, sabi ni Hart.
Okay on the way na Madam El, sabi ni Gorotak. Heart music, dan ako 10 ha, sabi ni Hamid Lord. Bakit heart music? Sabi ni Nature. Andre Thomas, si Ma'am Mercy muna magdidikit sa'yo. Andre Thomas, sabi ni Dong, si Mercy muna magdidikit sa'yo. $7.41 ka Madam El, may nagdidikit pa sa akin. Wait mo matapos Madam El, si Kamoy mo. Madam El, wait lang muna ha, magdidikit. May nagdidikit pa kay Gorotak. Mamaya na muna Madam El ha. Madam El, huwag ka mo nang binikit kay Gorotak. May nagdidikit pa daw. Unahin mo na si Gorotak sa'yo Madam El. Bye mo James, sabi ni Madam El. Yes so sweet lang ako. Sige Madam El. Huwag magsabay kayo. Welcome po, sabi ni Heart. Bro, Django, hello host. Pwede kit. Mo may jacket ka na bro. Bro, Django. O, Django. Welcome po, sabi ni Heart. Oh. Guwapa! Available, 1020 si Margot. Andrew Thomas, maligo lang ako. Saglit, sabi ni doon. Salamat host sa pa-jacket. Bro, walang anuman bro. Diyan bro. Game vlogs, dan sukli, sabi ni Madam yan. Nature, tingnan mo muna, sabi ni Heart. Kabig, bakante sa Kabig. Sino mga hindi kadikit ni Kabig? Bakante si Kabig. Oh. Siguro takda ng 20 sa'yo, sabi ni Kamoy mo. Ay, Madam El, pwede ka nang dumikit sa nakapin. Madam El. Madam El, dikit ka na Madam El. Tapos na si, tapos na si Moy, may kaya nakapin. Si Dream Heart, music, 881 ka, sabi ni Nature. Pwede ka magdikit sa nakapin, Madam. Dating dikit na host, thank you. Salamat ka bro. Ayan bro, makipagdikitan ka na yan bro. Yung mga nagabag ng bahay. Kabig, kabiyo tayo. 20 sabi ni Jopak. Nawawalan. Milk yung vlogs. May love shout out to you. Ang dawin ng 20 Gorotak. Sige Madam El, punta mo nakating. Pawawin pa silip buhay mo, sabi ni Kabib Kabiyo.
Grabing lagas si Lolo. Di pa tapos ang lagas si Lolo. Sabig tayo, sabi ni Margo. Siguro tak 303 ka. Lagi na ano, madam. James Wickham, ha, sa bakas kuha, sabi ni madam. Madam L, dan 20 sa'yo from 741 to 761. Ayan ang bahay ko, wawawi, sabi ni Kabib. Pundawi na Kabib ba? 20 sabi ni Jopak na wawawi. Game na Kabib. Kabib ang sabi ni Jopak. Kabib, ang dawin na si Jopak sa'yo, ah. Ang dami na wawawin ng 20 sa Kabib. Natures dan 10 dikit sa'yo. 199 to 2K na. Sabi ni Heart Music. Team Chuchay, Migalap shoutout. Team Migalap shoutout yun. Jopak at Malimbayan, dan na po ako sa premiere mo. Pabakas na lang. Thank you, sabi ni James Vlog. Nagdidikit pa siya James Vlog siya Jopak. Yan Kabib, pasok na lang. Thank you, sabi ni Bro. Gasa yung dinikitan nyo magabartira, mamaya isa nyo ulit na pagkatapos nila. Kasi nagdidikitan sila sa labas. Kim, ganun ka King, di ba si kaya Heart merong alagad. Kim Chuchay. Kaya naman dalawa ni Heart. $390 bro, may sukli ka na po, sabi ni Kabib.
Bro, gusok lang nga ni Kabi ba? Nature, okay ka na daw, sabi ni Hart. Bro, Django, na po sa'yo Sa the nurse po. Pakibakas na lang po, sabi niya. Change vlog. Gratitude, pasok po, sabi ni bro, Django. Guys, suklay nyo guys yung mga nagdikit sa kaysa-isa. Margob, kayong dalawang Margob ni Art. $881 na po to. $891 ka na po. Heart Music, sabi ni Nature. Heart, kayong dalawang heart ni kamay mo heart. Heart Music, kayong dalawa ni ni Moy. Thank you Nature, sabi ni Heart. Siguro takbag, dan 20 sa'yo, 305 ka na, sabi ni Madam L. Ay, agarotak, 305 ka naman. Bawi mo na yung lagas. Ngayon lang, katubo ka na ng dalawa, boy. Jolene Lucero, may kalap shout out. Singkit. Sino pa available na kapin? 20, sabi ni Gorota. Singkit, may jacket ka na Singkit. Shirt Music, Gorota. Baka hindi mo pa ex. Hello, sabi ni Gerlin. Moy vlog, 20 tayo, sabi ni Hermanas. Nature's Lovers na nakapin 20, sabi ni Gorota. James Vlog, dun sa bahay pabalik, sabi ni bro, Django. Gerlin, gusto mo ang magkano Singkit, magbarteran? Baka gusto magbarteran. Heart, kung nakapin Heart. Kung nakapin Heart, X mo na ba yan? Nature's Lover tayo, nakapin na tukay ka, sabi ni Gorota. Nakapin host game, ayan na Gorota kayong dala ni Love Nature, ay ni Heart Music. Dan Tamsak host, Dad Seed, may kalap siya daw. Gorota kayong dalawa ni Heart Music 15. Sukala mo na ng 20 si Heart Music. Hermanos game 20, sabi ni Moy Moy. Buy mo Heart, pababa daw, sabi ni Grota. Andrew, dan ng 20 from 481 to 483 ka na, sabi ni Mercy. I-start na ko siya host. Grota, kagame na siya si Heart Music sa'yo. 15, ang nalagad niyo. Katlik sa Migalab Sagad. Musta Katlik? Daming lagas sa aking Katlik. Dong.
Dan 20 sa'yo, sabi ni Andrew. Harnamos bahay mo, 949 to on the way, 20 sabi ni Romanos. Google, may galap shout out sa'yo Google. CM Studio, may galap shout out. May jacket na kayong dalawa, may galap shout out. Ayan, same to you CM. Mercy Dan 20. Dalawang ikot, tamsak at ikot bahay mo, sabi ni Andrew Thomas. Jopax mawawin Dan ay 10, sabi ni Nature's Lover. Google cut na si may jacket na kayong dalawa. Available pa ako sino 10, sabi ni Cat Lexans. Boss, can I drop my link to the my to remember me? Why Google? Okay lang host. Dong sang Canada nakakuha sa'yo ng 20. Naligo pa daw si Andrew si Dong. 10 maluoy, sabi ni Ana Minipan. Kamusta na ang ating revenue? Wala pa, hindi pa ako nakapag hindi pa ako nakapag login. Turuan mo ako Katli ha. Pag login ha. Para ngayon January makasahod na ako. Wala na ata si Dong dito. Naligo daw siya, nagpaalam kanina. Ang sabi niya kanina, ang magdikit daw sa iyo muna si Mercy kasi maliligo siya. Arami na, may galap shout out. Ana tayo, 10, sabi ni CNM Studio. Ana, kayo na lang si CMN Studio. Si Tara 10. Antay mo lang muna ng Thomas at maligo daw siya. Salamat Kabib Kabiho TV. Dan ako sa iyo ng 20, sabi ni Jopax. Ayan Ana, 10 kayo ni CNM. Arami na undawin na si Katli sa'yo. Andrew. Dong, tapos na daw sa'yo Dong si Andrew. Dapat ka ng bahay mo Andrew, ayan si Dong. Barter ng 10-20 sa Aramina. Catfish siya sa Aramina. Dong, tapos na daw siya Dong sa'yo. Sandro. Patuso and watch, sabi ni Aramina. Dan Jeeps TV, pasok ulit yung sabi ni bro, Django. Andrew, nakadang ka na ba Andrew kayo no? Kay Dong. Andrew, nagdang ka na kay Dong, Andrew? Dong, dan ako ng sayo ng 20, sabi ni Andrew. Masaya, malungkot at Aramina dan sa'yo, sabi ni Cat Lexas. Undawin ako sa'yo Thomas sa bahay mo. Bro, 393, sabi ni Kim. Andrew, baba ka nang undawin na sa'yo si ano? Si Dong. Bro, 393 ka, sabi ni Kim. Bainti, sino ba? Sabi ni Andrew. James Vlog, may 10 ka ba? Sabi ni 10 tayo, sabi ni Cat Lexus. Wala yan Cat. Wala 10 yun. CO5 to 306 na po siya, sabi ni Hart.
Siguro takda na sa'yo si Heart ha. Kaya 06 ka na. Katlis siya kayong dalawa ni Heart, katlis siya. Next kayo. Katlis siya, doon sa orange sabi ng Aramin. Andrew, ilan alagad mo? 20 ulit tayo, sabi ni Mercy. Heart Music, dan 20 sa'yo, sabi ni Garota. Thanks Aramina, sabi ni Katlis siya. Shannon Nut Code, pabakas na lang po, dana po ako sa'yo. Thanks, sabi ni James. Aramina, dan sa bahay mo. Sabi ni bro, diyan ko pabalik. Mercy 20 lang ha, sabi ni Andrew. Heart kayo ni Katlis siya, Heart. Siguro kang dalawa na yung Aramin ha. Baka hindi pa kayo dikit. Ang nakapin na available ng 20 nakapin. Ang nakapin available ng 20. Cut kay ni Heart, cut. Jopak tayo 20 sabi ni Mercy. Aramina, bahay mo daw. Sino host si Heart? Oh, okay siya, okay. Ara. Tingnan mo yung bahay ni Heart. Ayun. Heart, baba ka ng bahay mo, Heart. Itin tayo, Kat. Kat, tingnan mo yung bahay ni Heart. 10 lang, Heart, sabi ni Kat. Si Masaya malungkot pala to. Wala na ako 50 na 10 lang meron. Sige na, ano? Heart, ano kayo? 10 kayo. Sampu lang kayo, 10 lang. Kung nakapin guys, available kay 20 nakapin ha. Heart tayo 10 din sabi ni Mercy. So hindi tayo igorotak, sabi ni Jopak. Ayan, igorotak kayo ni Jopak so. 20 kayo Jopak, igorotak. Mami's Kibing Kitchen, dan pabalik sabi ni Bro Django. Mami's Ki, pabalik kayo ano kay Bro Django. Aramin ang kadpalitan niya ano si Katisha si Heart ha. Ang kabartira niya. Gurotak sang ka na gurotak. Gurotak sang ka na on the way na sa'yo si Jopak. 20. May tamsak sa premier. Wait lang ha. Jopak wawawin okay na. 2.79 por dito ka sabi ni Gurotak. Gurotak tamsak kami yung premier diretso ni ano. Jopak. 2.72 ka. Aramin na wag ka man dumikit dyan kaya Katlis siya kasi ang kadikita niya si Heart. Magsabay kayo. Antayin mo na lang siya matapos. Ara wag ka man dumikit kay ano. Kay Katlis siya. Salamat na itamsak mo na sa premiere ko sabi ni Jopak. Oh, nagkatuloy yung dalawa na ano. Nagkatuloy yung dalawa ni Heart. Eh si, asan ka na? Sabi ni Ana. Sin M. Saan ka na? Sabi ni Ana.
Ay, Ana, matagal magdikit pala yun si CM. Nag-nunod pala yun. Antayin mo na lang. Nakapalitan ko ng CM, nanonood yun. Kaya matagal-tagal yun. Guys, Aramina, bakante ha. Aramina. Aramina kayo na Ana Minipang. Habang nakante ka kaya Katlesyas. Lady FW Club Chat. Salamat sa thumbs up ka, Lady. Aramina tayo, 10. Sabi ni Mercy. Mercy sa gundi, dan pasukli, sabi ni bro. Ara tayo 20, sabi ni Andrew. Tamsak masaya, sabi ni Ana Minipan. $10.15 guys, si Kam Chuchay guys. Hermanos dan 20 saya si kami mo. Aramina, dami na ay sa Aramina. Bro, dan sukli po sa'yo. Hindi na ako nagbakas, sabi ni Mercy. James, wala akong alam na may bakas. Hindi na ako nagbakas kasi naman iwas spam. Okay, yan, tama na yun. Kat, dan 10, dikit 3 for 73 to 74, sabi ni Han. Meron sa kundi family vlog game tayo 10. Tamsak bill all, sabi ni Nature. Masaya pasukli, tamsak, sabi ni Ana Minipang. Nature game 10 si Mercy. Bong Misog Vlog, Miguel Sabi Love Shara. Salamat sa patamsak. Love Bianca Tusok, sabi ni Ana Menefan. Ana dan 10, say NN ni Studio. 10.20 guys, si Bong Misog, guys, 10.20. Ana, dating dikit, sabi ni Aramina. Ana Menefan, dance na po, sabi sa kantang Stockholm, sabi ni James Vlog. Nature confirmed, 10 tayo, sabi ni Mercy. Ana, nagdidikit po ako sa iyo, 10, sabi ni CM. Ana, dana sa'yo si CM ha. Paano dan? Bakit pa, Ana, walang nagdagang bayan mo? Nagdidikit yan si CM, matagal lang magdikit kasi nanonood yan. Dalawa pa lang nadikit mo. Si Im, dalawa pa lang nadikit mo si Im. Si Im, dalawa lang nadikit mo kay Ana. Ano nangyari? Zodiac, Nicolap Chat at dagdagan mo ng 8. Si, sabi ni Ana. Aramina kayong dalawa ni Katli. Available na sa tattoo siya. Yan ba ako ng kanina? Ano ba?
Ana, 10 na, nadikit ko. Hala, sabi ni PM. Happy putukan, Aramina. Aramina tayo, sabi ni Katlet siya. 4:32 ako. Ano ba, sabi ni Ana. Buong game, 20, sabi ni Andrew Thomas. Salamat din, Heart, sabi ni Katlet siya. Mercy dan dikit pasukli po. Salamat, sabi ni Lynn FW. Tingnan mo na ang bahay ko. Ano ba yan? Nature okay ka. On the way sa Mercy Sugandi. Yan. Dana Ken Lynn Sir. Pasukli. Thank you. Sabi ni Bro Django. Hindi host. Dalawa lang dinikit niya. Dalawa lang dinikit mo. Kasi yun. Idol. Stay away so long. Go to bed. Ayan. Okay lang daw. Baka hindi na didikit yung kanyang alagad. Tingnan mo bahay ko. Sabi ni Ana. Heart Music 10 available. Canon dan dikit si Lady. Dan sa nakapin house 20 sabi ni Jopak na wawaw. Protak dan na sa'yo si Jopak oh. Kaya ko po 100 idikit sa'yo Ana. Sabi ni si AM Studio. Aramina Jopak Malumbayan dan 20 sa'yo. Igor Otak, kanino ka dumikit? Si ano nagdikit sa'yo, si Jopax, hindi si Aramina. Nagot ka. Igor Otak, si Jopax ang nagkadil mo Ba't kaya ano ka nagdikit? Kaya Aramina. Kay Jopak Malumbayan dan 20. Hindi pa kayo ang gusto mo sa Aramina naman sunod mo. Akala ko sa Aramina ka nagdikit. Bro Django dan dikit pasok sabi ni Lady. Mali si Ara. Next kayo na Ara kung type mo si Ara. Hermano, where are you na? Sabi ni Katlex. Aramina, kayong dalawa ni Igorota kayo nakape. 20 kayo. Okay na yun Ana. Baka hindi na magdikit yung alagad. Maraming salamat. Aramina, nakapin 20. Sabi niya. Si NM nakapin, baka hindi mo makadikit. Katiksat ang dikit pasok, sabi ni Lady. X na si C. X na. Sana si Ana Aramina. Kain ka na. Sige may ano. Aramina, saan ka na Aramina? Katlik siya 274 on the way 10 sabi ni Carmanes. Katlik siya Stevie tayo 10 na nakapin. Baka di po nagdikit sa'yo Ana. Okay lang po, no worries. God wills lang po. Boss, 20 pa sa nakapin para mag 3 point.
15. Ilan ka na ba? 13 na? Three ka pa lang ha, 308. Dalawa pa para mag 3.1 ka. Kurotak 308 ka, 308. .308 ka lang ano, Grotak 308 ha. Danrique Loga, Basukli, sabi ni Bro Django. CNM tayo, 20 sabi ni Jopax. Jopax Kim. Yan. 385. Isang 20 pa no. Dito pang 20 guys na nakapin guys. Itamsak mo na sa premiere ko si Naming Studio Game na sabi ni Japa. Santan, nagalap yata. Santan na jacket ka na. Note po Jopak, sabi ni CNN Studio. Ayan Santan na Igurutak yung dalawa. Dan, may galap yata ito. Jason TV, may galap yata. Igurutak din ang bahay ni, ni Santan. Baka pwede yan. Dan, salamat ka. Thumbs up. Nakapin na, available lang 20. Nakapin. Okay. Silipin yung bahay. Kakain muna ako guys, kakain muna ako.
Tablas dikit. Lama target. Kain. Basta la Bizares Idol. Grutak na yung kapag grutak. Nahanap pa ni Kathleen.
Legit game ba yung 10? Sabi ni San. Santan. Tamtakan po Rogi. Sabi ni Tamtan. Tamsak dikit tayo sa video. Santan. Okay. Sabi ni Rogi. Nagka-customer din oh. Joe Kim, sabi ni Kat. Go na si bro, nakaisa na ako. Santan ba yan? Si bro ba yan? Nakabudol din to si bro eh. Sana yung kausap ko, tatlo lang na dikit ko. Dikit na kami, sana yung kausap ko. Tatlo pa lang nadidikit ko. Sino yung kausap mo na? Ano? Boss, pwede pa pinbahay ni Kim. Kung hindi siya reachable. Okay. So, ano ba yun? Kim Chochay. Ayan na. Kamsak mo to palang Reggie in the way na. Bill ulat kamsak at is that nasabi ni Santan. Sige Kat. Go. Kat to 75 ka? 7 tamtak on the way. 10 sabi ni Kim. Kabudol din siya bro. So Jack Dan pasukli sabi ni bro Django. Katik sa Tondoy 10. Conduct all tayo sabi ni Kim. Chochay. Kim Chochay. Sino ka? Si Kapit ba? CMN Studio, where ka na? Kanina pa ako doon sa'yo. Alvin Jawayan, naglap set at pare. Boss, dikit na po tayo. Bong, dikit na tayo sabi ni Ana. Bong, dikit na daw kayo na Ana. Tatlo lang talaga. Baka wala na siya nadikit sa'yo. Kung dikit na kayo. Ilan lang alagad nun ni Bongding. Baka naghanap din yung pandikit sa'yo. Okay, sige lang, madam. Sabi ni Bong. Abiling palitan guys, sabi si Aldin Jawayan. Buti siya pare, tuloy-tuloy yung akit ng bahay mo pare ah.
Sa akin inubos oh. Kita mo 95. Galing sa 708 kanina. Wala, inubos ni mainit ng dugo sa akin ni Lolo. Lagas ng lagas. Jopax wawawin, napalo. Alagad ko, ayaw kumapit. Tantamas ako sa iyo, Jopax wawawin. Dinikitan kita na sa akin ng link mo. Kaya pala didumikit yung ano mo kay Ana. CNM. Ipahinga mo muna. Tapos na po tayo bong misol, sabi ni Nature. Marvin Dab, Tamsak Danos. Marvin Dabs, malaki ng jacket. CNM, i-close mo muna yung phone mo. Ngayon pala medyo mo muna. Patay mo yung wifi. Mamaya bukas makakadikit na yun. Santan, 10, sabi ni Nature's Bladder. Ano muna muna, pahinga mo muna si Mem. Mamaya magdikit na yan mamaya. Mag-clear ka muna. Nature's maya tayo ha, sabi ni Santan. Kung 3 lang nadikit ko, barter na pala tayo dati. Baka may member ka dyan. Dikitan ko ng ito. Sabi ni Ani. Pahinga mo muna, refresh mo. Hit mo yung wifi mo saka yung phone mo. Maya i-open mo. Nakadikit na yan. Ano minute pa okay sige madam, ito na lang. Asawa ko, sabi ni Bong. Tapusin ko muna si Reggie. Pakila paglalab. Sabi ni Ani. Bro, Django, napalo alagad niya. Hindi siya makasukli sa'yo. Santa, dyan na po ako from 33 pa mga 43. Thumbs up. Sabi ni Reggie. Yopak kabawawin 10. Thumbs up ko. Bill all. Remove bill all. On the way, sabi ni Nature's Lover. Ang tawin na sabi ni Ana. Bong. On the way, Nature's Lover, sabi ni Jota. Santan, pacheck na lang ha. Kung pumasok na lahat, sabi ni Reggie. Copy host. O, basta pag nakita kayo, saka mo talaga sumilin. Di makadikit alagad niyo. Ano prob? Sa dikit. Musi. Ano daw road? Napalo yata talaga niya, hindi nakadikit. Jopak po, nga nang thumbs up on the way, si Nature's Lover. Na-over sa dikit na. Saglit lang yun. Okay na host, okay ka na. Ana mini Pam, salamat madam sa minubong. Kapuri ha, bisitahin nyo na bukas, double pa ibigay sa inyo ni CNM.
Pwede sa ilis na. Anong oras bang ilis yun ano, ni si Bro Roji? At diktas na po ako. 10, sabi ni Kim Chochay. Kunti lang alaga niya na sa 200. Rose yung family dan na 119. Ayan, si Libra naman, si Libra palit natin. Dan, sabi ni Ana, Dan, 5. Saan tayo? Santan, Dan sa'yo, sabi ni Libra. Santan, pabalik sa nakapin, Santan. Ana minute ma'am, salamat madam, sabi ni Bun. Santan na pamaskong pumasok boba, sabi ni Rogie. Kesa padikit na sa nakapin, Kesa. Baby pa ba? Yan sa iyo Kim Chochay sa lahat tamsak sa day off nyo. 170 kanina na, 180 tamsak. 8.31 kanina na, ngayon 8.32. Guys, napalablab sa nakapin guys. King Jobs, dan sabi ni Lebra. Maya bro, check boy, start na ako LS para iwan ng wait po. Ano oras ko mag-umpisa? Doon ako manggulo sa ilis mamaya. Kung hindi pa ako nantok. Mag-in na rin ako, Roji. Mga ano lang ako, 30 minutes na lang ako, Roji. 5 hours ko lang ito. Kim Chochay, Dan, si Lebra. Kat Texas dan na rin po ako sa iyo. 10. Tamsak at dikit. Sabi ni Kim. Kim ba dikit sa nakapinapabalik? Huwag ka na pumasok doon. Bakit Roji? May chicks ba doon na ayaw ko makita? May kanatago ko ba doon? Dan 10 nature's lover. 220 sabi ni Jopar. May kanatago kasi warong chicks doon ano. Ayaw na na mag-ulit. Marvin Dab, Dan, si Libra. Guys, balikan niya si Libra, yung nakapin. Mga sira-shout out niya. Sino bang sinatago mo doon? Puro chicks yung umakyat ng nakaraan. Hindi nakita na chicks. Hamog na hamog ka pala sa mga chicks doon Kim, balikan mo yung nakapin. Shout out sa'yo Kim Kim Chochay, pasok isa nakapin. Chiksilog. Chiksilog. Kim Chochay, pipin tayo sabi ni Jopak ng wawawin. Di mo pala nakita, Job. Kagabi doon ako nagpunta kaya Dululi. Dol Kaluds.
Jopax pa dikit sa nakapin Jopax. Si Brad pan 11, 5'11 sabi ni Roger. Guys, 30 minutes na lang tayo guys. Para makapag libot-libot pa tayo. Maaga pa eh. Kamsak ulit host. Salamat sa Cebu. Si bro, why? Nalobat sipi ko, 10 pa lang dikit ko Roji. Pwede sa nakapin. Salamat Kat. On the way, another 5 na sa nakapin, sabi ni Roji. Ayan, binigyan ka ng Debra, binigyan ka ng 5 ulit ni Roji. Naglalagas po, tamsak nyo Jopax, Huawei. Naglalagas nga, yung tamsak ko nga, panilagas eh. Di ba sabi mo, 10 lang, kaya lang din pag nabigay ko. Ilabay pa nga, 8:13 ako. 55 tamsak, sabi ni Catherine. Pindan, sabi ni Netboot. Ano naman si Netboot? So yun, Netboot si Netboot sa Roji. Hindi ko na-jakitan nila. Roji, 10 lang ba tayo? Sabi ni Sigo. Diyan sa nakapinos. Sige. Ma'am Libra, balikan mo si si Catholic siya. So, dyan ko dan si Libra. Libra, balikan mo si Catholic siya. Okay, Roji, 10 na lang. Tapos, nako sa'yo, sabi ni Libra. Ayan, Pindan, sabi ni Netnet. Kat-Texas tayo, sabi ni Church Lover. Kat, kayo ni Church. Di ba kayo tapos? 10, sino pa ba dyan, sabi ni Sibro. Si Catholic siya Sibro, baka hindi ba kadikit? Si Catholic siya. Nikas tayo 10. Dami yung netbook na
Dan kanina pa bro Django. Sabi ni Lebra. Bukas na lang baka ma-over ako. Sige, sige. Nakailan ka na ba? Suklian muna lang ako eh. Then ako sa'yo. Kanino nature travel? DJ Shona sa Dino. 396 sa bahay-bahay ko bro. Django. 101 thumbs up. Dimikit ka na pala ano? Love nature kaya ano? Si bro kaya nature lover. Si bro, tuloy mo daw yung 10, sabi ni Rogie. Si bro, ituloy mo daw yung ano. Game si bro, baka isa lang ano, cutlass siya. Sukla mo lang isa si ano, si bro, si nature. Baka isa lang dinikit. Wag na bro, sila ng miniatures muna. Sige, sige, sige. Sige na muna ni si bro nature. Bila mana megalap shoutout. Sukli na lang. Dikit taklit sa TV. Sukli mo lang ng isa. Katli. Bibing megalap shoutout. Nature mali binaba mo na kay Kathleen. DJ Shona sa Dino. Nature binaba mo daw kay Kathleen ba? Bibing available 10, Bibing. Nature, palitan mo yung link mo. Kaya kaklik siya ng link mo dala. Hindi ko makasukli sa kanya. Kasi bahay ko binaba niya. Natures, palitan mo yung link mo. Kaya kaklik siya yung dala mong link. DJ Shona sa Dino. Hindi naman masaklan kasi yung link niya binaba mo. Nature's lover ng si Lebra. DJ Shona sa Dino. Rogie, 10 ulit tayo, sabi ni si bro. DJ Shona sa Dino. Bibing dan pasuklitin ka, sabi ni bro Django. Hindi mo makadikit si bro, kaya katli siya yung binaba. Tayo mo na si bro. Ni Rogie. Si bro dan pabalik sukli, sabi ni bro Django. On the way si bro, may dalawa ka ng thumbs up.
Lamar Jordan, Chip Molokab. Dan sa'yo bro, sabi ni Lebron. Oh, dumikit na kay si bro yun. Baya mo na. Baya mo na, Kathleen. Baya mo na. Hindi na yung nagdikit kay si bro. Oo, hindi makadikit si bro. Kasi yung bahay mong binaba. Mamaya, sakla na lang yun yan. Balikan na lang yun si bro mamaya. Thank you, baby nga. Salamat sa support. Sabi na bro. Salamat sa mga dumikit. Madami na ulit. Mukbangs. Huwag kang magsalita niyan. Mukbang lang natin yung pamukbang kay Lulu. Libra, balikan mo si Roji. Libra, pabalik kahit isa. Samsak lang po, sabi ni Roji. Libra, balikan mo nga si Roji. Libra, balikan mo nga si Roji ah. Ang lamig na. Lamig ako. Oh, maglamig na ngayon. Ganyan talaga pag malapit na January. Hanggang March yan, March. Taglamig. Dahil sa 4G, tamsak at dikit sa yung video mo. 4H ka na. Water, winter dito. Ganyan. Kailangan na kayo naka-jacket saka naka-medyas. Tapos naka-bonnet. Dito din sa Pinas, ganyan din, malamig. Pagka ganitong oras. Libra, ano si Roji, balikan mo. Kahit tamsak lang. Nagayudahan ka niya kanina.
May nagkapalitan pa ba? Si bro, wala ba nagdagang banana mo si bro? Baka nagdikit sa'yo si Love Nature. Tagal nga. Kung nagdikit sa'yo, yan naman ang banana kung nagdikit, nadagdagan ka. Pasok po kayo mamaya sa LS ko ah. Wala masyadong barteran pero madami kayo magkuha doon. Bilang mana dang kalimbang all. Ma'am Sisi, dumating pa si Ma'am Sisi. Mukbang nilolo 20 kanina. Pwede na 20 lang sa'yo Ma'am Sisi. Sa akin na 120. Kaila pa dan dikit. Sabi ni si bro. Ano oras na dyan bro? Sa Pinas? Ano na dito? Quarter to 10. Quarter to 10 PM. Rudy Lasinggero, nag-club siya. Lasinggero. Sa akin is 50 Milagas. Sa akin 120. Rajit vlog. Wala kang over yata si Rudy ngayon ah. Rodi Katamuradan siya slebray na kape. Kay Katlis ang binaba mo, lecture. Lecture, pinalitan mo yung link mo, lecture. Ayan, labbang ka na, labyang ka. Kanina binaba mo kay Katlis siya kaya hindi nakadikit siya. No? Rudy, ikaw na ulit mag-ayuda sa ilis ko mamaya. Si bro, dikit dan. Si bro. Diyan na. Love Bianca. Sisi. Dance Mail, may galap shout out. Happy New Year, Dance Mail. Buta si Dinsmil ganda ng ano nito ang banana dito magawanto ka na ano Dinsmil. Tuloy-tuloy na yung ano niya. Anong sim tayo? Sim tayo lahat. Balik-balik, akyat baba. Isang buwan ako dito hindi maka 7K. Sige lang, masaya na lang kaya grandpa. Bigay na lang natin kay grandpa. Oh, this meal. Expert ka na ba? Salamat din pala, salamat. 2 months na. Nakilala grad na ako ng 2K. Binabagsak nila kulit ng 1.9 kalo.
Ako nga nakailang nga, makaapat na yata akong 70. Akit baba. Grabe talaga. Buti Madam Mana, sabi ni Nature. Pero yung iba, nakakaano din, makit din ng bahay, lumalaki din, kahit na bagsak baba. Umaangat naman yung iba. Tiyaga lang talaga, tiyaga lang. Happy holiday host and everyone. Happy New Year, Ma'am Dinsmila. Basta yung Pasko natin, Ma'am Dinsmila. Wala kang mga bagong upload, Ma'am Dinsmila, na ngayong Pasko. Dikitan 10 yung nakapin, host. Dikitan ko ng 10 yung nakapin, host. Sige, Nature's Lover, dikitan mo ng 10 yung nakapin. Ako magsukli sa'yo. Dito mo na 10 na kabilang, ako magsukli. Yo, I'm back. Busy match na. Wawa naman si Bliss po, busy na. Busy na si Bliss. Napadaan lang host at mag-upload po muna ako. Sige Dennis Bella. Natures ayaw din mo ba yung Natures? Kaya kay Libra. Tusok dan. Kita mo yung bahay ng banana ko na yung galing yan sa 708. Binagsak sa 95. Ang 30. Tamsak dikit kalimbang blessed food, sabi ni Lebra. Shamar Jordan. Blessed food dan pasok kayo bro. $110 tusok. Banana, Miguel shout out sa banana. Sarap ng ginataan ng alimasag. Bato dyan ko, dikit dan si bro sa'yo.
CJ Canada, big love shout out. Dan sa'yo Libra, sabi ni Bliss. Salamat mga kapatid, sabi ni Libra. Bila A, sabi ni Sisis B. Libra dating dikit, sabi ni Banana. Ma'am Sisi, dikit na ba kayo ito ni The Blessed Wood? To 78 Tamsak Japan work, CJ Canada, sabi ni Libra. CJ pasok sa nakapin CJ. Inday Bisaya, Libra 143 to 1 to 15 tara. Kaya wala yan, Inday, wala yan, nakapin. Wala yung alagad yan. Sisis BR Dan, sabi ni Libra. Wala yung nakapin, walang alagad yan. Louie Ligad, bigla shoutout. Guys, malapit na tayong bagin na. Wala naman nagbartira na. Joralyn Orgria, Dang Kalimbang All, sabi ni Lebra. Wala nang bartirang guys, magano na tayo, mag-game na tayo. Tamsak lang po, sapat na. Tamsak lang po ako po. Baka nang ba mo Louie Ligad?
Oo, mag-in na rin ako eh, kasi 5 oras na ako. Salamat Brad ha. Brad Tot. Happy New Year. Brad 5 na ulit ako. Oo nga, sana hindi na yan mabalagas mamaya. Pero big ko na lang hanggang mag-enforce. Salamat Louie. Tingnan ko yung nakadikit na yung main ko sa'yo. Ayan. Dikit ko yung main ko sa'yo, Louie. Ayan, iba ka dito. Roxy. Pain na ako, Roxy. Pain na ako. Guys, good night guys ha. Bukas naman. Magin na talaga ako. Bro, bukas ulit ha. Louie. Bukas ulit. Maga tayo ngayon pahinga. Happy New Year dyan, Happy New Year guys. Anong araw? Anong pitsa na ba tayo ngayon? 28 na ba? 28, 29. Bukas na ulit guys ha. Thank you guys, good night. Host, dan sa nakapin. Host, di kumapit yung iba. 5:30 na. Pag 5:30 na siya. Okay, Love Nature. In ako nature eh. Salamat ka na lang libro kay Natures. Binagyan ka ng ayuda ni Nature's Lover. Mamersi, mag-in na po ako, Mamersi. Good night guys, good night na guys. Kel Corpus, pain na po ako. Bukas naman tayo guys. Roxy, jakita na kita Roxy. Good night na guys. Good night. See you tomorrow guys. See you tomorrow.